Ayan, hello. Welcome to my live streaming here at Asin Road, Baguio City. Hello everyone. How is everybody? Thank you so much po. Ayan. Hello, hello. Ayan. I'll give bubble bubbles like that. Ay, there you are. Hello, hello. Ayan. Ayan, thank you so much po sa bubbles. Bubbles are there to stay. Ayan. Ayan, constant. Ayan. Bubbles, bubbles. Okay, at Bubbles are here to stay. At Bubbles are here to stay. Are here at Bubbles. Ayan. Bubble, at Bubbles stay. Hey, had it. Bubbles stay at Bubbles. Ayan, hello, 1 million watching. Ayan, thank you po. Ayan, hello, good afternoon, good afternoon. Ayan po, magandang hapon po sa inyo dyan. Ayan, yung andyan, patamsak naman po guys. Your host tonight, as of today po, ayan, is of course, no other than Peaceful Mind Channel. Okay, thank you so much. Hello everyone. Ayan, mega love shoutout po. Ayan, okay. Ayan, thank you sa sumilip at nag-thumbs up na rin. Sana po nag-thumbs up muna. Ayan, hello. Ayan, thank you po. Thank you so much. Ayan, for watching. Peaceful Mind Channel. Okay, ayan. Hello everyone. Mega love shout out. Ayan. Bubbles is here to stay. So there you are. Bubbles is everywhere. Ayan. Thank you po sa mga naka-BG chan at salamat po. Thank you, hi and everything. Ayan, hello. Hi and everything. Ayan. Okay, fold po tayo guys. Folding things together. It's hard to do. It raising children. That's God meant for two. Honestly, just believe me. I can't go on and on. Naman ng unang sona ni Pangulong Marcos Jr. pero nagbagong administrasyon na patatakbuhin ng anak ni dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr. Bisag dili mapareha sa uman, at least mapare-pareha lang yapon din ha. Ang tabla ko itong Marcos sa una. Kada ko okay ato, marato pa kayo ba unang palalito ni karon tinayong pahita. Zelina, hindi gaya noong pre-pandemic ay wala munang was a total collapse of all this production noong mga nakaraang taon ng public viewing para sa SONA ng Pangulo. Dahil na rin ito sa papatuloy na banta ng COVID-19. Umaasa rin ang mga kababayan natin dito, Zarina, na yung mga simpleng salita lang ang gagamitin ni Pangulong Marcos Jr. sa kanyang first SONA ngayong hapon upang mas mabilis din itong maintindihan ng mga ordinaryong mamamayan. At yan muna ang latest mula dito sa... Ayan guys, State of the Nation po pala ngayon. Ako, There you are. Hello. Thank you so much po. Yes. Maraming salamat, Zay Lagang. Samantalang pambansang pulisya, inspeksyon din ang konsyertong idinaraos States of the Nation today pala. Marcos Jr. sa batas Kaya pala hindi ako pumasok dahil States of the Nations. nasa sumunod ang mga anti- at pro-government na grupo sa kanilang itinakdang panuntunan para nga naman maiwas ng posibleng tensyon. Ang detalye niyan, iyahatid ni Patrick De Jesus live. Patrick? Mga nag-inspection na rin kanina dito sa IDP Road si PNP Director for Operations Police Major General
ang mga taga-suporta ng Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Kasama ni De Leon, si Quezon City Police District Director Police Brigadier General Remus Medina, kung saan tinignan nila yung ipinatutupad na seguridad ng mga kapulisan sa lugar. Nagsimula na nga kanina ang street concert ng mga pro-PBBM ng mga taga-suporta ng Pangulong Marcos dito sa IBP Road, at inaasahang tatagal ito hanggang alas 6 ng gabi base sa permit na ibinigay ng Quezon City LGU. Ayan, hello! Mega love shoutout po sa nandiyan. Thank you so much. Mega. Ayan. Dahil magkahiwalay yung kanilang venue. Okay. Kung saan yung mga progresibong grupo ay sa Commonwealth Avenue nagsagawa ng protesta kanina. Muli ng mga iginiit hindi na yun na isolated case o isolated incident lamang yung naging pamaril kahapon sa isang universidad dito rin sa Quezon City. Dahil nga yung dahilan ng suspect doon sa pamaril na yun ay personal na motibo. Gayunman ay naging dahilan na ito para mas lumipit pa yung kanilang seguridad, at nakatulong naman dito yung mga 82 videos. There you are. Ayan, hello po. Ayan, hello. Thank you so much. Ayan, hello. Cynthia Chirog is in the house. Hello. Ayan, thank you so much po. 3:05. Ayan, thank you. Cynthia Chirog. Ating inaabangan kauna-unang State of the Nation address. Mega love shoutout po sa nandiyan. Hello. Ayan. Niyo yung ating sambayanan na makinig daw. Oo naman, makinig tayo. Talagang siya mismo nagsabi na pakinggan o tunghayan yung kanyang State of the Nation address ngayong araw. At sabi nga po ni Executive Secretary Vic Rodriguez, ang Pangulo po mismo ang nagsulat nito nga po kanyang SONA, at may makailang practice din siya. Kanina na-interview ang kanyang anak si Representative Sandro Marcos. Sinabi niya, ikatutuwa daw po natin yung kanyang magiging SONA dahil ito galing sa puso. At natutuwa tingnan din ang kanyang ama dahil nagpa-practice. Although pinakikita niya mga points, ayaw na pa niya i-share. Ayaw na pangunahan ng kanyang ama. So abangan lang daw natin at katutuwa ang laman ng kanyang SONA. Tulad na lang ito, tulad ng ekonomiya, napakalagang isapin ng agrikultura ng ating bansa na lumaring napinsala at naapektuhan ng pandemya. Ano nga ba ang ating agrikultura at ang mga suliraning kinaharap ni Pangulong Marcos? Ayan, mega love shoutout po. Hello. Ayan. Hi everyone. Ayan. Thank you very much sa 1 million. Sa Baliwag, Bulacan. Ayan. Pero sa laki ng gastos ngayon sa pagtatanim ng palay, pangamba niya. Imbes na kumita, lalo pang mabaon sa hirap ang kanyang pamilya. Dati ang tanong na 150 lang isang salok. Ngayon 550, lumilitaw ang isang salok. Kaya siya, ayaw na namin maglagay ng pangalawang ani pagkagawin kasi alam matitira. Ayon sa samahang industriya ng agrikultura, bugbog na sa napakamahal. Ayan, agriculture is the key of the ngayon. Sauna po. Ayan. Hello po sa mga nandyan at naka-BG. Thank you so much. At 700 kaban na ibibenta lamang sa 15 piso kada kilo. Papatak lamang sa 20,000 piso ang kikitain nila. Ayan. Okay. Hello to you. Hello to you po. To you po. Saan umulat yung buhay na, pero pagka ganyan ang aabutin sa pagsasaka, hindi makakabuhay. Batay sa Philippine Statistics
Authority mula 2006 hanggang 2018. Higit 10 milyong magsasaka at mangingisda ang kabilang sa pinakamahirap sa bansa. Umaasa tayo sa imported na bigas mula sa ibang bansa. Ayon sa PSA, taong 2020, 85% lamang ang rice sufficiency o kasapatan ng supply ng bigas sa Pilipinas. Sa datos naman ng BA, pumapalo hanggang 50 pesos ang kada kilo ng presyo ng bigas sa Metro Manila. Mahirap na talaga yung budget ba? Budget ba talaga? Tipid-tipid lang. Siguro mga 27 ganun. Ang presyo ng bigas. Para lahat mabili mo, makabili ka pa ng bigas, makabili ka ng ulam. Halos mga 3 to 2% lang ng national budget ang nailalaan para sa pag-ensure dun sa kategoryadahan natin sa pagkain. Talagang napabayaan yung ating industriya sa agrikultura. Para matugunan ang patong-patong na problema sa sektor ng agrikultura na makailang beses nang sinabi ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na malapit sa kanyang puso, ang Pangulo na mismo ang umupong kalihim ng Department of Agriculture. I think that the problem is severe enough that I have decided to take on the portfolio of Secretary of Agriculture, at least for now. Malukot itong tinanggap ng mga nasa sektor ng agrikultura. Anila, nabuhayan sila ng loob at nakaramdam ng pag-asa. The decision for PBBM is a very strategic decision which tells everyone that yes, agriculture is the priority of my administration. Ay, hindi lang yan pag-politik, trading. Anin mo yung ibang kalusugan dyan na walang pagkain. Mamamatay ang sa societies will, splitter. Noong kampanya, nangako ang nooy kandidatong Bongbong Marcos na gagawing prioridad ang seguridad sa pagkain, kasama na ang pagpapababa sa presyo. Mithiin niya anyang mapababa ang presyo ng bigas hanggang 20 pesos kada kilo. Hindi man ito agarang makakamit. Ayon sa Pangulo, pagsisikapan ito ng kanyang administrasyon. Bilang kalihim, ipinag-utos agad ni PBBM na paghandaan ang namumulong krisis sa pagkain. We have to increase our production, and we'll talk a little bit about the ways that we can do it. We can increase our production of rice and corn at least. We have to think very hard about making sure that people have the same. Yeah, there you are. Tama nga po naman si yung State of the Nation, guys. Ngayon po ni Pangulong Marcos. Ayan. Hello. May kalab shout out. Thank you po sa andyan. Ayan, hello. Magtamsak lang po. Ayan, magtamsak pala ako. Hindi pa pala ako nakatamsak. Ayan, there you are. Nagtamsak na po pala. Ayan, hello. Patamsak naman po dyan, guys. Ayan, tamsak lang po ha. Tamsak naman po dyan, guys. Please, don't let this feeling ends. Ayan. Diba? It's everything I am. Everything I wanna be. Ayan, o diba? Wait lang, that love. I can see what's mine now. Love. Oh, wait lang. Aray ko po. Ayan, there you are. Ay, wait lang. Ay, ganun. Okay. Ayan, di ba? Ay, Miss Waray, tamsak mamita. Ayan, thank you po, Miss Waray. Ayan, salamat sa pagtamsak mo dyan. Ay, mega love shout out. Ayan, mamita, baba po ng bahay para ikaw po ay iwa-watch ni host. Ayan, thank you so much. Ay, wala kang LS ngayon. Mamita, how are you? Kumusta na po yung pakiramdam mo? Are you feeling well ka na ba? Okay na ba? Ayan, o diba? Love is sweet, sabi niya doon. Ayan, there you are. Love is sweet daw. Ayan. Ayan, mamita, baba po ng bahay. Please make baba. Baba lang po kayo ng bahay dyan, guys. Okay. Nanonood po tayo ng sona ng Pangulo ngayon. Kasi po, may sona ang ating Pangulo
First sona niya being a president of the Republic of the Philippines. Pangunahing kahilingan ng mga magsasaka kay President Marcos ay Ayan, matigil na hello. ang smuggling para mabenta lahat ng mga Hi. gulay Diba? sa mataas na presyo. Hello, hello daw, sabi ni ano doon. Kadalasang Ayan, hello. May kalaw shoutout po. ibinabalik din mula trading Ayan. at ibinabasura. Nanonood po tayo ng ano po, ayan. I'm okay now, mamita. Ay, okay, that's good. Ayan. Yung importation ng mga Maganda yan pag ganyan. kaming mga farmer, ang hirap mag-farm. Tapos, Hello, Miss Walay. mga fertilizer, insecticides. Pagdating sa kwan, Ayan, hello Miss Waray. Sabi po ni Cynthia Charug Vlogs. Ayan. Ayan, Miss Waray, baba po ng bahay dyan para ano. Ay, patamsak pala kay host. Ayan, patamsak naman. Patamsak pala. Ayan. Huwag kalimutan magtamsak kay host. Ayan. Ang ganda po ng bubbles in the sky. Bubbles in the sky, di ba? Biyongga. Super bubbles. Ayan. Ayan, thank you sa thumbs up mo dyan, Miss Oray. Ayan, baba ka ng bahay para panuorin ka. Panuorin ka ni Cynthia Charog. Ayan. Ayan, baba lang po yung isa pang nakabiji dyan. Salamat ha. Thank you po sa nakabiji dyan. Maaari lamang po magbaba ng bahay dyan at magparamdam. Ayan. Magparamdam lang po dyan. Hello. Ayan, okay. Magparamdam lang, okay? Ayan. Tayo po nanonood ngayon ng State of the Nation address ni Pangulong Marcos. Ayan, okay? Ay guys, sino ba yung gustong uminom dyan? May alak po tayo dito. Ay, no pala. Huwag po pala tayo magpo-promote ng kung ano-anong mga alak dyan. Dahil bawal po kayo YouTube. Ayan, Miss Waray, okay. Puntahan kita, Miss Waray, ha? Sa huling harvest season ng mga magsasaka katulad nila, 13 pesos per kilo ang presyo ng kanyang palay na halos wala siyang kita. Ayan po, Miss Waray. Ang bumalik sa 4 na hektaryang sinasaka. Inaasahan niyang tataas ang presyo. Ayan, I will watch you, Miss Waray. Ayan. Short lang yan, walang ma-post, kaya yun muna. Ako, nag-post ako kagabi, ayan, ng yung, tawag dito, yung Miss, Runway. Miss Runway sa modeling, ayan. Ako yung nanood kagabi, doon sana ako mag-live, pero wala palang signal doon sa loob. Binawal ata nila. Thanks, Mamita. You're welcome. And Miss Waray, dito na ako sa iyong channel. Yan, I will watch you. Ay, wow, ano yan, sinaing? Nagsasaing ka na ngayon? Ako rin, parehas tayo. Ayan, ay, tama. Ang ulam ko rin ay bulilit. Ayan, hindi pala. Flying fish. Ayan, okay. Ayan, simple luto, tinolang taksil. Ay, tinola. Ayan, okay. Ayan. Favorite ko rin ang fish. Kaya hiling ng ilan, mas maging accessible online ang pagkipagtransaksyon sa gobyerno. Ayan, favorite ko rin ang fish, actually. Ayan, diba? There you are. Ayan, Miss Waray. Di kita nakita, Miss Waray. Wala, peace of mind daw. Bakit ang peace of mind? Para sa e-governance, para sa mas mabilis Ayan, at mas to epektibong peaceful mga mind transaksyon, siya. gaya ng driver's license application at pagpaparehistro ng sasakyan. Nasimula na ito sa panahon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ayan, Ang done. ng LTO na hindi pa perpekto ang kanilang sistema. In general, sa lahat Full pack. we have already experienced na mabilis po ang ating pag-process. Ayan, Miss Waray. Ayan. Walang preparasyon na pagluluto. Oo nga po, no? Diba? Ano pa? Walang preparasyon.
Oo nga, di ba? Ayan, okay. Ayan, ibaba ko rin yung yung upload ko kagabi. Hopefully, nag-viral siya. Yan, Charin. Ayan. Di ba? Upload ko nga rin yung aking kagabi. What is that? Ayan. Uy, 139 na po siya. How to do simple elegance. Make up, sabi niya. Ayan. Pero hindi, ito na lang. Ayan, ito po. Ayan. Mga information from government like statistics, malaking bagay ito even for securing account. Ayan, paki-watch din ito. Short. Ayan, di ba? Ayan, short. Ayan, nagbaba rin si Cynthia Charog ng kanyang short. Oy, pa-watch din naman yung naka-BG dyan. Thank you so much. At mag-thumbs up yung naka-BG. Salamat. Para maging 3 na yung thumbs up ni host. Please! Mag-thumbs up. Ayan, si President Ferdinand. Makinig tayo sa kanyang State of the Nation Ayan. Ay, State of the Nation address po. Ayan. Tingnan natin kung ano yung address po ni Pangulo. Ayan, ang kanyang State of the Nation address. Ayan. Uy, wow. Ayan. I like this also. Kababayan natin, umaasa naman na mas mapapabilis ang serbisyo ng internet sa bansa sa ilalim ng pamumuno ni Pangulong Marcos. Hindi lang para sa gobyerno, kundi maging sa kanilang araw-araw na pamumuhay sa trabaho, pag-aaral at pag-ibugnayan sa mga mahal sa buhay. Ayan, o, di ba? Ay, kain tayo ng virgin. Kumakain ako ng ganito, oh. Ayan, ano ba to? Ayan, suha po ito. Sana maayos po at masolusyonan po agad. Pero kung hindi naman tayo mamadali, okay naman po yung ano natin dito sa Pilipinas. Hindi naman kagad masolusyonan yan. Kasama ang IBC News at Radyo Pilipinas, Daniel Narastas, PPD. Thank you sa nag-watch ng aking short. Di ba? Sa larangan naman po ng edukasyon, abay tayo. Ay, thank you. Naging 3 na po yung thumbs up. At dahil ito ay patuloy ang Ayan, magbaba po yung yung naka-BG ng bahay niya. sitwasyon kung saan Thank you sa BGB, guys. COVID-19 cases. May special report si Mark Petalco. Kumakain na ako nito, oh. Ayan. Suha po ito. Vitamin C, guys. Tinamad akong pumasok sa shop kasi umuulan naman. Papasok sana ako pero biglang umulan. Bumalik na lang ako. Nasa gate ako bumalik na lang ako Ay, mag-live na lang ako. Dan mamita, ay wow. Oo, malakas din ang ulan kanina. Nung bumalik na ako, tumila na yung ulan, nainis ako. Talagang hindi na ako naglarga. Ayan. Well, thank you for million. Ayan, hello. Ayan, patamsak naman po yung yung isang bagong pasok. Salamat po sa pagpasok. Pwede kayong magbaba ng bahay dyan at magdikitan tayo. Ayan, may binaba si Cynthia Charog Vlogs ng short niya. At saka si Miss Waray, may short din siya. Ayan, dan mamito sa runway mo, o di ba? Ayan, yung runway na yon na mag-i-edit ako mamaya at upload ko para yung full na nyon. Full po na runway pageant kagabi. Ayan. Hindi ko na tinapos yun kasi ang tagal-tagal, gabi na, mag-alas 10 na. Sabi ko, nako, naka-schedule pa man din yung aking live. Doon sana ako magla-live pero hindi na walang signal sa loob ng convention center. Ayan. Hello sa 4 million. Ayan, patamsak naman po yung andyan. Thank you sa pagpasok at pagsilip-silip. Thank you so much for your support.
Ayan, baba po kayo ng bahay dyan guys, yung dalawang naka-BG para i-watch ko rin kayo. Alam nyo guys pala ganito. Kailangan talaga natin ang mga nagwa-watch sa ating mga videos para po magandang engagement. Kasi kung hindi po natin ipinapawatch ang video natin, wala po. Steady na lang siya doon. Steady na lang siya, hindi gumagalaw. Okay? Tayo po ay handa na hindi lang sa mga ospital, pati sa ating community. Ayan, patamsak po guys. Thank you sa 3 million. At ayan, yung isa baka dumikit. Ayan. Baka pumunta at dumikit. Ayan, o, di ba? Ayan, ang ating Secretary of DOH, si Berhere. Mukhang ano daw, lumalakas na naman po ang COVID cases. Kaya ingat-ingat po tayo. Ay, ano pala, Virgie. Miss Waray, ano ba yung ano mo? Ano yung nag-positive ka ba ng COVID or ano, ayan. Kaya wag po tayo magpakampante guys, ingat pa rin tayo dahil hindi pa yung lubusan totally lumayas si COVID. Ayan po. Hello, 3 million. Thank you. Ma'am Shimmer, ikaw ba yan? Ayan. Thank you. Ayan, salamat. Mega. Ayan, kiko-contest na ako doon sa TV. Ayan, Miss Virgin, wala ka bang live? Wala naman, over fatigue lang ako ay. Okay. Oo, kasi masipag ka. Masipag kang naglako-lako, masipag kang nagla-live, ayan, di ba? Ayan, kaya, na over fatigue. At saka, don't think too much, ayan. Don't think too much is alright, ayan, di ba? At saka parang mabait naman yung wowing mo, di ba? Yung boylet mo, ayan, It's been a long time na kayo magkasama, ayan. Ilang taon na ba kayo nagkasama, ayan. Di ba? Ayan, so ako, ayan, gustuhin ko man na magkaroon ng kasama dito dahil ako'y nag-iisa lagi, pero ewan ko, mukhang wala nang may gusto sa akin at thunders na ang mommy, ayan, o di ba? O, kain na ulit tayo, guys. Ayan. Ayan. Ang tagal mag-start yung SONA ni President. Anong oras? Mukhang abutin pa ng alas 5. Ayan. Ayan guys. O, diba? Clear ba ako dyan sa'yo, Virgie? Miss Waray? Clear ba or mahina? Ayan. Ayan. Ano kayang oras ito yung SONA? 3 o'clock naman na. Bakit kaya? Hindi pa nag-start. Start the SONA please. Ayan. Charing. Start the SONA or else. Sabay ganon. Diba? Start the Sonita. Battery is being drained fast. Ay, really? Ayan. Wait. Drained too fast daw. Ayan. Ayan. Over fatigue. Oy, mahirap din ang mag-over fatigue, guys. Lalo na kung yung overthinking din. Overthinking is also considered over fatigue. So, wag po nating hayaan na ma-over fatigue tayo. Once kasi po nabababa ang ating resistance, ayan po, papasok na po yung mga sakit. So, don't over fatigue yourself, okay? Ayan, there you are. Hindi rin nila solusyon na ibalik ang 10 taong education schooling dahil hindi naman ito papasa sa global standards. Ayan. Oo nga po. Yung K-12 curriculum, bubuo ng
sa junior high school at 2 taon sa Sure, senior high oo school. nga naman. Na nagdagdaga ng 2 taon kumpara sa curriculum na 4 na taon lamang Oo sa nga high po. school. Ayan, Handa di na ba? makipagdialogo at magsagawa ng konsultasyon si Vice President at Education Secretary Sara Duterte Yeah. po ng mga guro at magulang upang pag-usapan ang sasabot ng mga guro. Nangako naman si Chair na makikipagtulungan ang Department of Trade and Industry sa Department of Education, Commission on Higher Education at TESDA para lutasin ang mga problemang dulot ng job mismatch. Kapag kasi angkop sa kakayahan ang trabaho ng isang manggagawa, mas Job magiging mismatch. produktibo siya at mas gaganda sa pangkalahatan ang ekonomiya. Oo nga po. Kasama ang PTV News at Radyo Pilipinas. Divina De La Torre, IBC News, Pangul Well. Pilipinas. Ganda po. Lubos ding naapektuhan ng pandemya ang turismo ng ating bansa. Kaugnay nito, Yes, maraming tama nagsara ng naman. negosyo at nawalan ng mga trabaho. Papaano nga muling sisigla ang turismo sa ilalim ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ayan, oo nga po, no? At pinayumi Tiburcio. Ayan. So there you are. Nagsara mga pintuan ng Noy Aktibong Travel and Tours Agency na ito sa Paranaque sa noong March 2020 nang ideklara ang nationwide lockdown dahil sa COVID-19. Ang Ano Noy pa? sunod-sunod True. ang biyahe ng Marami talagang nagsara. natigil ng halos isang taon. Ayan, hello. Ayan, thank you so much. Tinamaan talaga, hardly hit by this lockdown is the tourism industry. Kasi yung panahon na yun, high season yan para sa amin. O kumbaga tinatawag na peak season. Thank you sa pagbiji, Miss Waray. Na nakalatag. Ayan, naghang na naman ang aking cellphone. Wala lahat, huminto lahat. Hang-hang na naman. Namin. Mula sa 8 milyong visitor arrivals sa bansa noong 2019, Ayan, hindi na talaga kaya siguro ng cellphone na ito. hanggang sa tuluyan itong bumaba sa 163,000 nitong 2021. Ayan, thank you, Miss Virgiline. Agency na si Pe, January 2021 na nang makabiyahe muli ang kanilang mga kliyente. Pero ngayong 2022, nag-ibasura ang mga travel restrictions. Ayan. Unti-unti na silang nakababawi. Ayan, salamat sa watch. Nagtala ng 800,000 Ayan po, ayan, thank you so much. Ayan, there you are. Biglang naghang na naman po ang aking ka-cellphonean. Super Lily of the West. Ayan, hello, mega love shout out. Gawin kong 1 hour lang po ito, guys. Ayan. Magbabalang po ng bahay dyan. Salamat na po. Thank you so much sa nagbibiji dyan. Ayan, salamat po. Ayan, di ba? Thank you 3 million watching. 3 thumbs sex. Okay. Mega love shout out. Nako na naman po, naghanging-hanging po tayo. Ayan. Hanging breeds. Tanggalin ko na nga lang yung ano. Ayan, I will remove this. Ayan, remove. Ayan, there you are. No more bubbles. Pero naghahang, ayan. Thank you guys, ayan. Oy, mag-watch lang po kayo, baba po ng iyong mga videos and everything. Okay? Ay nako, bigla na. Standard time at ang iyo po nakikita sa screen ay ang pagbaba nito nga po helicopter na kung saan lulan nga po. Ay, ayan na po. Mag-start na po yung... So mga ilang minuto na lang Wow. natin Okay. State of the Nation. For the first time, manood ako ng sauna. Ako nga ay sasalubungin siya dyan ng Cordon Army, Cordon Honor Guard. At ng House Secretary General. Oo, na dalawang Thank you sa kapulungan
support Miss Virgily, ay Miss Waray. Although dyan po ay maglilinis Salamat ng talaga. PNP chief of staff upang Miss Waray Virgin. Ayan, Virgin. ihabilin na niyang ating Pangulo para sa pagsisimula na nga po ng panibagong kongreso. Ayun na nga Wow. po, makaway na ating Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Maasa ay papunta ngayon sa liaison office. Where is upang Bada? po ay Ay, glass of makasama wine. niya ang dalawang leaders ng kongreso, which is sa Senate, si Senate May President watch. Miguel Zubiri. Wow. Habang ito naman po sa mababang kapulungan ay si House Speaker Martin Romualdez sa kanyang pizza. Oo, at dyan nga, naglalakad na yung Pangulo ngayon. At sa puno nga ng hagdan yan, doon sa entrance ng lobby, ay naghihintay na nga yung House and Senate leadership at sasalubungin na siya. Para nga, tutungo na siya doon sa PNLO. At naroon pa rin sa batasan ng ating kasamang si Angelique at Aljo. The Presidential Address to Congress at the opening of its regular session, kinakailangan magkulat ang Pangulo sa Kongreso sa pagbubukas ng regular na sesyon dito. Ito po ay nakasaad sa Artikulo 6, Section 13 sa Congress, Kapuluhan, Kapuluhan at Senado. Ang ganda po. Ayan, there you are. Hello, thank you po sa nakasupport dyan. Mahal po ang Pangulo ng Pilipinas, Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Dito na po sa loob ng mapapagpapuluhan dito sa Kongreso sa oras na siya po iimbitahan ng Pangulo. Ayan, mag-start na naman po yung ulan-ulan. Ulan-ulan-ulan. There you are, the ulan-ulan. Ayan. Okay. Okay na. Ayan. Diba? Ay, after that, kain po tayo guys ng chocolate. Kain po tayo guys, chocolate po ito po. Ay, hindi pala nakikita. Wow. Thank you po sa 3 million. Sa pagbaba niya ng helicopter, in-escort siya ng chief of staff, nagkaroon ng honor guard, tapos in-over ang Pangulo sa Sergeant at Arms at sinalubong O yan po. ng mga kinatawan at mga pinuno po ng Senado at ng mababang kapulungan. Ito po ay sumisimbolo rin sa paghihiwalay ng legislatura sa executive. So ngayon, dito po sa Salamat sa naka-BG at mag-support lang po tayo guys. liaison office, nagsisilbi Magbaba po ng bahay. ng puno ekutibo sa batasang pambansa. Okay, so ibigay na natin ungkap na tayo sa prosesong tradisyonal na itong isinasagawa tuwing SONA. May sasagawa pareho po ng kapulungan ng mga kinatawan at Thank you sa support, Virgie. Miss Virgin. sesyon sa kanilang mga kapuluhan. At ihahalal din nila ang kanilang opisyal. Kanina umaga, in fact, nagkaroon ng botohan. At pagkatapos yan, sila po'y makahain ng magkasabay na resolution. At ay pinapaalam na handa na dalawang kapulungan na pakinggan ang ulat ng Pangulo. No? Sususpindihin yung sesyon ng parehong kapulungan pagsapit ng hapon. Sasalubungin na nga ang Pangulo sa batas at pabasa. Ulat ng napanood natin kanina. Ayan, hello, 4 million. Ayan. Helicopter. Guys, sona po ni President. Patamsak naman dyan. Patamsak yung bagong dating. Hello. Tamsak lang po. Kakaiba ito sa nakalipas sa mga zona na talagang bilang na bilang lamang siguro nasa tatlong Channel Lab. Hi, Channel Lab. social distance Lab Channel, I will give you. pandemya. Pero ngayon, Ayan, you have no moderator, Lab Channel. ang mga naimbitahan ko na dumating Thank you, Lab Channel, for coming. So, i-escort ng Chief of Staff ng KFP ang Pangulong Marcos Jr. Makalabang sa mga lugar. Siguro ito ay matatapos sa pagpuling ng military escort Lab Channel, thank you for coming. Hello. at hahalingan naman ng Sergeant at Arms na kapuluhan. Mga tinatawag bilang simbolo yan ng
Love Channel, hello to you. Thank you for your thumbs up, Love Channel. Pangulo patungo sa President sa Legislative Liaison Officer, yung sinabi ko kanina, Jeep, no? Yan po ay magsisilbing opisina ng punong ekutibo sa mataas ang pambansa. Thank you so much for coming, Love Channel. Hello. Isip po ng dalawang pakulo para sa Pangulo sa PL. Ayan, let's eat chocolate. Pamilya naman, itinalaga at buwan sa mga sabi ng dalawang kapuluan ng legislatura, sasama sa Pangulo patungo sa session hall, pagsapit sa session hall. I-anunsyo naman Love Channel, you have now a jacket, moderator. Drop your link. ng Senate Speaker at Speaker of the House. Yan sa punto rito, kung bandang sisimulan, tutuloy natin yung maya-maya, yung joint session ng Kongreso, at may susundan ng pagkanta ng pagbansang awit at panalangin. Tapos po lahat na yan ay bababa ang Pangulo sa rostro upang ipahayag na kanya. Ayan. Naglagay sa Atlas, pagkatapos na Like thumbs up, thank you. isasara ng Speaker of the House at ng Senate President Thumbs up po guys, thumbs up. ng mga kapuluan. Basically, Love Channel. At kanina nga po, noong una natin pagdating dito, ay sinasabi Love Channel. I will go to your house, Love Channel. ng House at isa-isa nga po Hello, thank you so much. Please thumbs up si host. kongresista. At nakalinsapan yan ay ang pagboto Thumbs up kay host guys. ng kanila pong Senate President sa katauhan nga po ni Juan Miguel Zubiri, Thumbs up, thank you. President pro tempore at iba pang mga 4 million watching, hello to you. Please drop your link. seguridad na rin sa kaligtasan ng bawat isang lahat Drop your link please. Those who are there. ng RT-PCR test at lahat po ay of course negative. kaya so talagang mga pinaghandaan ang unang sona ni Pangulong Marcos Jr. dahil ang plenary hall Thank you so much. renovated, ano? Love Channel, drop your link. Pati yung flooring, mga upuan po, Patamsak naman po. ang bilang para maka-accommodate ng mas maraming tao. At dahil maraming maaaring makaupo, malaking bilang din ang naibutihan, ay bitahan, inasahang 1,300 na darating na mga panauhin ng Pangulong Marcos Jr. Yes, at ito nga po, ilan sa mga nandito, nagdadalo po ng mga VIPs, kabilang na po si Vice President Sara Duterte. At patuloy nagkumpirma po si dating Pangulong Gary Macapagal-Arroyo, hindi po siya makakadalo dahil sa Wow. positibo sa COVID-19. Ayan. Inaasahan din pong darating ang miyembro ng Diplomatic Corps at iba pang mga matataas na opisyal ng Thank you so much po sa nandyan. Ayan. We are watching Bongbong Marcos, President of the Philippines, first SONA. Ayan. SONA. may kasamantala katulad po ng inauguration day ni Pangulong Marcos Jr. Wow, ang daming mga sosyaleras. SONA at ito po ay tradisyonal dahil ito po ang nais Socialites. Yes, at ngayon po, si Director Socialeras. ang siyang mag-direct sa Socialites. Ayan. Diba? ang grupo na mga Ayan, thank you Miss Waray Virgin. Salamat Miss Waray Virgin sa pag-stay dyan. Salamat talaga. Ayan, salamat. Love Channel, where are you? Love Channel. Love Channel, please. Ayan. at mga plano sa mga susunod na taon at ang kasalukuyang estado ng Pilipinas. Okay? At nakita niyo naman ang mga bisita sa loob ng plenary hall. Merong iba dyan ay nagtanggal na ng kanilang mga face masks. Ayan, Love Channel. Thank you talaga first, Miss Waray Virgin. Ayan, okay. Lahat naman tayo dito Ayan. Hopefully, nakarenew ako ng na membership ko sa iyo, Miss Virgie. sa lahat ng mga Miss Virgin. Ayan. Love Channel. Andyan pa ba si Love Channel? Love Channel, I'll go to your channel. Ayan. Love Channel, I'll go to your channel. Ay, parehas lang pala tayo ng bahay, Love Channel. I'm also 6 point something. lumabas muna sa session. Mas lamang ka lang po sa akin ng something. Ayan, di ba? Sa loob mismo ng session. Love Channel, I'm here in your house, Love Channel. Aba, manen, kuno-kuno. Aha. Sa zona. So, ganun pa rin kasi pagdating sa pag-alaga sa
Ayan, oo nga po. Ayan. Kaya ingat-ingat yung mga nag-spreaders. Di batch. Ayan, love channel Nel. Ayan. I'm here in your house, love channel. I'm watching you, love channel, here you are. Ay, ano ba yan? Naghang ang aking phone, guys. Hangers. Thank you, Miss Virgin. Love channel, I'm watching your love channel. Short video. Ay ika-15 Kongreso ay batay po sa dami ng mga kongresong naisagawa mula noong independensya ng Pilipinas noong July 4, 1946. Dahil po dito, ang huling kongreso ng Commonwealth ng Pilipinas na iniwalas noong April 23, 1946 ay ang naging kauna-unahang kongreso ng Republika ng Pilipinas mula ng taon Malaya. Pinanatili ang pagbibilang na ito hanggang sa deklarahan ni Pangulong Ferdinand T. Marcos ang batas militar noong 1972 sa pagpapanumbalik ng bicameral na legislatura noong 1987 napagpasahan kong ipagpatuloy ang bilang na itutuloy Ayan, hello. Mega love shoutout po. ng batas militar. Kaya ang huling Thank you so much sa 3 million still watching there. ng ikapitong kongreso, ang unang kongreso sa ilalim ng 1987 Okay, 2 million na po. Ayan. kongreso. Ito po ay Love channel I'm here in your house, love channel. bilang ng kongreso sa Yan, watching now. Kausap mga kababayan, chief na ng mga miyembro ng gabinete, si Secretary Tulfo, Secretary Balisacan, si Secretary Nice content, nice. Secretary Tony Yulong Julio Balisaga at si Secretary Tuy. At hopefully mamaya after Love channel, I'm done in your house, love channel. yung makakapanayam There you are, love channel. I'm done to your house. Alter Ego. Okay, so konting trivia lang tayo. Kakalihatay natin ang State of the Nation address ng Pangulong Ayan si love channel, done love channel. meron po tayong, ito yung estimate lang, 1,365 guests. Done love channel. Ayan. Nandito na, pinagalabanit natin kanina si Vice President Sara Duterte, mga dating Pangulo, mga dating Pangulo, mga dating speakers, mga dating Senate Presidents, miyembro ng Marcos Cabinet at diplomatic corps. So, nandito si Secretary of Budget and Management Mena Pangandaman, Secretary of Energy. Okay, ito na. So, pasok na po sila ang first family. So, punta na po sila sa loob ng plenary. So, makikita naman natin, ito po yung live loob ng lakatasan ng pambansa, unang pamilya. No? At Ayan. Makinig po tayo ng Sona, guys. talagang sinusunod din, no, ang pinakamaigpit na protocol dahil tandaan natin, nasa pandemya pa rin ang bansa. Pero unti-unti na tayo bumabangon, unti-unti na tayo bumabangon dahil tayo po ay nakapagpakuna na at matindi ang kampanya ngayon ng pamalaan at yan ay tutuloy ng Pangulong Marcos. experts mismo, ang unang ginang mula po ma'am, ng kanyang po dalawang anak na lalaki, tatlo ang kanyang anak na lalaki, ni President Bongo, President Ferdinand Marcos Jr. at ni First Lady Lisa Araneta Marcos. Ilan po tayo ng 15,000 na policemen na nakadeploy dito po sa paligid ng Nabatasan Pambansa. Katuwang ang Armed Forces of the Philippines, ang LGU, BFP, MMDA, at iba pa mga ahensya ng pamalaan. Mahigpit, andyan na po ang Pangulong Marcos Jr. Para po maganda para sa kanyang State of the Nation address. Kung yung mapapansin, dito sa video na pinapakita natin ngayon, talagang nagkaroon ng expansion doon po sa pinaka-lower floor ng plenary mismo. And this is part of the renovation na kanila pong isinagawa para na rin po maihanda ang ating pong kongreso. Hindi lamang po para dito sa kauna-unahang zona,
virtual lamang, pero mas face-to-face na po ang gagawin ng mga mambabatas natin. Ay, naku! Makasaysayan ang unang kaunang State of the Nation address ng Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Dahil siya po ay ang ika-17 Pangulo ng Republika ng Pilipinas at alam naman natin na hindi landslide. Tsunami nga, sabi nila, no? Dahil bilang majority president ang Duterte si Vice President Sara Duterte. Naparaan nalan. Yes, at base na rin sa mga survey, at then na rin po sa mga nai-interview sa mga man of the state, at talagang gusto nilang marinig sa Pangulo ngayong hapon, ay kung paano haharapin ng kanyang pamahalaan yung mga talagang pangunahing problema ng ordinaryong Pilipino, tulad po ng mga umaakit na presyo ng mga bilihin. Andyan po yung food security. Ayan, tama. Tama naman. Pwede nilang ihain sa kapagkainan. I think, ayun, naging 4 na po yung thumbs up. Salamat sa nag-thumbs up. Hi, Partridge! Hello! I'll give you jacket, Partridge! I give you jacket now, Partridge! Ayan, Partridge! You're now moderator. Please drop your link, Partridge. Thank you. Salamat. May jacket ka na po, Partridge. Drop your link, Partridge. Thank you, Partridge. At pinakaalam ang agenda ng pamahalaan para po sa mga susunod na buwan, sa mga susunod na taon. At maaaring din magpungkahi sa Ayan, hello, Partridge. Sabi po ni Cynthia. Ayan. Baba po ng bahay, Partridge. Ayan, puntahan kita, Partridge. Puntahan kita, Partridge. I will go to your channel now, right now. And Partridge, hello to you. Hello, Partridge. I'm here in your... Ayan, pupuntahan ko po yung channel mo. Makakatulong na ito, pagharap po niya sa Kongreso, sa Senado, ay isang paraan para ma-spell out po niya kung ano yung kanyang agenda sa susunod. Ayan. o yun sa obligasyong konstitusyonal. Thank you, Partridge. Ayan, hello. Baba po ng bahay, Partridge, para mapuntahan kita. Nakahang po ang aking phone. So para sa lahat ng mga plano at nais na ipatupad para sa ikaunlad ng bayan at sa executive department. So, makikiusap ang Pangulo ngayon sa taong bayan because Partridge, hello to you. presents Hello to you, Partridge. Hello, hello. It's so nice to see you once again. It's a historic moment for us all. You, the people, have spoken, and it is resounding. Sa pangarap na maging mapayapa ang ating Historic moments. Ayan. Partridge, thank you so much for coming. At si Virgiline, salamat din. Virgiline, salamat. Partridge, salamat. Love Channel, salamat din. country that, in almost every sense, is you. Ayun, malapit na mag 1 hour. What you and government can achieve together. Ay, thank you sa thumbs up. Hello, mega love shoutout 5 million. Ayan, kabro. Ay, hello, kabro. Bigyan agad ng jacket ikaw. Ayan. Ayan, kabro, may jacket na agad. Sige po, baba po ng bahay, kabro. Salamat. Baba ng bahay agad, kabro. Kabro, hello. Ayan.
Ayan po si Cynthia, baba ng baba. At padikit naman po. Ayan, thank you, kabro. Ayan. Kabrot, salamat ha. Ayan, salamat sa thumbs up din. Partridge, ayan, kay Miss Virgin Waray, thank you. Mega love shoutout, newbie here. Oh, yes, thank you so much for newbie. Baba po ng bahay at mapasyalan kita. May jacket ka na po, ano, kabro, ayan, kabro bro, ayan. Oh, my God. Naku po, kung kailan may sona, may ulan. Ay, nako. Ayan, we are listening po sa sa sona ni President Marcos today. Ayan guys. Ayan, kabro, pababa po ng bahay kabro. Salamat Salamat kabro. Salamat kabro sa pagpunta. Baba po ng bahay kabro. Baba po ng bahay kabro. Ayan, baba ng bahay. Thank you so much kabro for coming. Ayan, punta na kita agad kabro. Ayan, may jacket ka na po Baba po ng bahay para may mapasyalan kita. Kabro, salamat sa tamsak, samsak. Salamat. Kabro, I'm here in your house now. Ayan, kabro, medyo nahang po yung phone ko pero nandito lang ako Ayan, ikaw kabro, dito na ako sa house mo kabro. Ayan, puntahan ko nga ikaw kabro. Ayan si kabro 48 ang kanyang subscriber at saka 1 video lamang po. Ayan, thank you kabro. Joyride, going to Bulacan, sabi niya. Thank you so much kabro. Ayan. Kabro is in the house, guys. Connect to kabro. At saka si si Virgin Waray. Pa-connect naman kay kabro. Ayan, kabro. Watch ko itong video mo, kabro. May jacket ka na. Mayroon ka ng ads. May ads na si kabro. May ads. Ay, ads. Ayan. Ayan, may glad shout out. Ayan. Enjoy your enjoy your joyride. Oh, di ba? Joyride naman. Enjoy your joyride. Oh, di ba? Here you are. Ayan, okay. I'm done to you, kabro. Ayan. Kabro, I'm already done to you. Ayan. Hello, mega love shout out sa 1 million. 1 million at ni. Ayan, okay. Oy, thank you so much. Ayan, done kabro. Ayan. Mega love shout out newbie here. Ayan, done. Done to you, kabro. Ayan, done to you. Kabro, ayan, kabro. Bakit naman ang mo, channel mo? Kabro, bakit lang? True Lala ba ito? Ayan, main channel mo ba ito? Kabro or Charcharing? Ayan. Charcharing or True Lala na channel? Ayan. Diba? Thank you po sa mga nandyan pa. Miss Virgin Waray. I know ikaw yan isa dyan. Thank you. Ayan, malapit nang mag 1 hour tayo. Ayan. Oy, salamat sa thumbs up nyo naman. Thank you so much. Guys, mag-thumbs up naman po yung andyan pa, naka-BG, naka-Virgilin, ayan Ayan, thank you. Ala, na 1 hour na po tayo, no? Ang bilis-bilis. Time is always on the run, we've only just begun. Lovers in the wind, there was a time when it was hard to know
I'm reaching out for a song where it goes. There was a love, it is a hardest night. Ayan, o diba? You know he wants to try. You know he wants to know. Time is always on the run. We've only just begun. Lovers in the wind. There was a time when it was hard to know. Reaching out for song where it goes. There was a love all of the darkest days. You know he wants to know, and you know he wants to try. Love is all we have to need. Is all we have to know. Lovers in the wind. Ayan. Super kanta-kanta, Migalius. Ayan, thank you po sa mga nandyan pa. Salamat. Thank you so much. Ayan, hello. Ayan, 3 million watching. Thank you so much sa pagpunta, guys. Hello po. Ayan, 3 million. Ayan, may bago tayong pasok. Ayan, baba lang po ng bahay. Naghang lang po ang aking cellphone, guys. So, pero andito ako. I'm here. Ayan, hello to you. May bago tayong pasok. Hi. Patamsak naman po. Ayan. Ayan, dan sa'yo, Cynthia. Ayan, thank you. Thank you po, kabro. Ayan. Kabro, bakit yung bago ka lang ba kay YT, kabro, or bagong bahay mo yon? Ayan, yung bagong bahay ba, or bagong gawa mong channel, or talagang baguhan ka kay YT? Ayan si kabro. Ayan siguro. Ito yung ito ba yung mo, kabro? Ayan, puntahan kita, kabro, ha. Ayan, dadalawin kita. Ayan. Okay, I'll give you one banana, kabro. Ayan, thank you so much. Kabro, I will go and visit also to you. Thank you po sa mga nandyan pa. Hello sa inyo po. Hello sa inyo. Ayan, thank you so much. There you are again. Hello, how do you do? Ayan. Okay ka bro, I'll visit you, okay? Ayan, portraits, andyan pa ba si portraits? Virgin, Virgin Waray, Miss Waray Virgin, baba ng bahay para magkadikitan kayo ni Kabro. Ayan, okay, baba ng bahay para magkadikitan kayo ni Kabro. Ayan, baba po ng bahay para magkadikitan kayo ni Kabro. Ayan, o diba? Ayan, on the way sa'yo ha, Kabro. Ayan. Baba po ng bahay mga guys, mga baba. Ayan. Just drop your link, please. Ayan, thank you so much. Ay, sambong mainam na gamot. Ayan, ikaw pala to, Kabro Official. Ayan. Malaki na pala itong main mo, Kabro Official. Ayan. O, diba? Ayan, Kabro Official. Then watching to you, Kabro Official. Ayan. With matching ads ka na pala. Ayan, malakas na naman ang ulan. Ayan. Ayan, watching now from a distance. Ayan, from Baguio City. Ayan, Kabro, dito ako sa bahay mo ha. Ayan, Kabro, ang dami mga halaman. Ayan, thanks host, yes, ayan. Ang daming halaman mo na mga mga halaman mong mga organic. Ayan, watch ko muna itong sambong. Mainam na gamot sa kidneys, stone at bato sa bato. Paano yun? Bato sa bato. Paano yon? Ayan. Bato sa bato. Ayan. Okay. Ang kidney. Ayan. O, diba? Ano to? Sambong. Ito pala yung kind of sambong. Ito pala yung sambong.
Tingnan ko nga ang ano nito, sambong. Kasi marami akong plant dito na basta na lang silang tumutubo. Ayan, sambong. Ito pala yung sambong. Ayan, okay. Ayan, marami na akong mga aloe vera. Ayan, aloe vera. Ano ba yung gagamutin ng aloe vera? Ano yung gagamutin po ng aloe vera, guys? Ayan, o, di ba? Love is all we have to know. Oh, we have to share. Lovers in the wind. Ayan. Sambong, sambong. Ito pala yung sambong. Ha? Ah! Ito, tumutubo ito sa akin. Sa Cavite, ayan. Ay, ito pala ang sambong. Sambong pala to. Really? Ala. Inalis-alis ko yung sambong na ito. Ano pala ito? Ito pala yung sambong. Medicinal pala ito. Ala. Ala, sambong pala ito. Sambong pala siya. Tinangtanggal ko kaya. Ayan. Ayan, thanks ho. Sabi po ni Kabos. Ayan, you're welcome. Ayan, Kabro official Ayan, ano po. Didikitan na rin kita ng isa. Ayan, thanks. Ayan, thank you sa pabiji dyan. Thank you. Ayan, thank you Kabos. Ayan, okay. Thank you Kabos. Na? Kabos 3. Ay, kabro pala, kabro. Hindi pala kabos. Sorry po Kabro ako ng kabro. Ayan. Okay, done na. Thank you, kabro. Kabos. Kabro pala yan. Kabro. Ayan. Done. Done sa'yo. Sabi po ni ano. Ayan. Okay, done to you. Ayan, mag-thumbs up po guys. Thumbs up po. Salamat sa thumbs up. Thank you so much. Make thumbs up po guys ha. Make thumbs up. Salamiwat. Salamiwat. Ayan po yung State of the Nation address. We live in difficult times, brought about by some forces of our own making, but certainly also by forces that are beyond our control. But we have, and we will continue to find solutions. And these, Ayan. Ang zonet. in terms of the economy, tax administration reforms will be in place to increase. Ay guys, wait lang ha. Expenditure Mag-video ako ng priorities ano will be niya, no? realigned and spending efficiency will So be na. improved to immediately address the economic scarring arising from the effects of COVID-19 and also to prepare for future shocks. Productivity-enhancing investments will be promoted. Our country must become an investment destination, capitalizing on the corporate recovery and tax incentives for enterprises with the CREATE law and the economic liberalization laws such as the Public Service Act and the Foreign Investments Act. Ecozones will be fully supported to bring in strategic industries such as those engaged in high-tech manufacturing, health and medical care, and all emerging technologies. This is also seen to facilitate economic growth outside of Metro Manila. Our tax system will be adjusted in order to catch up with the rapid developments of the digital economy, including the imposition of value-added tax on digital service providers. The initial revenue impact will be around 11.7 billion pesos in 2023 alone. Tax compliance procedures will be simplified to promote ease of paying taxes. We will pursue measures to determine possible undervaluation and or trade misinvoicing of imported goods. Through information and communications technology, the Bureau of Customs will promote streamlined processes.
Disbursements for 2022 to 2023 will be maintained at above 20% of gross domestic product or 4.955 trillion pesos and 5.086 trillion pesos respectively to ensure continuous implementation of priority programs. Disbursement will further increase over the medium term from 5.402 trillion pesos or 20.7% of our GDP in 2024 to 7.712 trillion pesos or 20.6% of GDP in 2028. The medium-term fiscal strategy of this administration seeks to attain short-term macro-fiscal stability while remaining supportive of the country's economic recovery and to promote medium-term fiscal sustainability. Furthermore, and more importantly, fiscal policy aims to bring together the national government's resources so that these are mobilized and utilized in order to gain the maximum benefit and the high multiplier effects for our economy. Measurable medium-term macroeconomic and fiscal objectives include the following headline numbers. These are based on forecasts that are consistent with the guiding principles of coherence of strategies, policy discipline, and fiscal sustainability. 6.5 to 7.5% real gross domestic product growth in 2022. 6.5 to 8% real GDP growth annually between 2023 and 2028. 9% or single-digit poverty rate by 2028. 3% national government deficit to GDP ratio by 2028. Less than 60% national government debt to GDP ratio by 2025. At least $4,256 income per capita and the attainment of upper middle income status by 2024. The aforementioned headline goals summarize the objectives of this medium-term fiscal strategy being submitted to Congress for its adoption and concurrence to the concurrent resolution by the Senate and House of Representatives. Once adopted, the MTFF will become an anchor for the annual spending and financing plan of the national government and Congress when preparing the annual budget and undertaking related appropriation activities. It is therefore a forward-looking document that extends beyond the traditional 3-year horizon to reach 6 years, coinciding with the 6-year coverage of the Philippine Development Plan 2023 to 2028. The MTFF also promotes transparency and credible commitment to pursue the indicated socio-macroeconomic goals that optimize the government budget. Medium-term growth. Ayan guys, Zona, I thank you sa Boss Michael Motovlog. Ayan, jakitan kita. And Boss Michael, salamat. Ayan. Boss Michael, baba po ng bahay kasi nakikinig po tayo ng zona ni President Marcos. Ayan, ongoing po yung kanyang zona. Boss Michael, kumusta po? Pababa po ng bahay dyan. Thank you so much, Boss Michael. Baba ng bahay dyan, Boss Michael. Hello to you. Salamat sa pagpunta. Dan thumbs up. Salamat. Mega love shout out. Boss Michael, baba po ng bahay dyan. The recovery process from the impact of the pandemic is still ongoing amid elevated uncertainty in the international economic environment. Revisions in the macroeconomic assumptions incorporate these challenges and most recent economic developments leading to upward adjustments in the following. Inflation rate for 2022 to 2023, foreign exchange rate for 2023 to 2025, and goods and services imports growth for 2022. The economy is expected to grow by 6.5 to 7.5% this year as we continue to reopen the economy while considering the recent external developments. In the first
increase in household consumption and private investments, along with a robust manufacturing industry, high vaccination rate, improved healthcare capacity, and an upward trend in tourism and employment. This is expected to continue for the rest of the year. The strong economic growth is projected to be sustained and expanded further to 6.5 to 8% from 2023 until 2028. The average inflation for 2022 is projected to range from 4.5 to 5.5%, following the uptick in fuel and food prices as a result of the ongoing Russia-Ukraine conflict and the disrupted supply chains. It is slightly adjusted to 2.5 to 4.5% in 2023 and is seen to return to the target range of 2.0 to 4.0% by 2024 until 2028. Dubai crude oil price is expected to settle at 90 to 110 US dollars per barrel in 2022, 80 to 100 US dollars per barrel in 2023, and 70 to 90 US dollars per barrel from 2024 onwards, as oil supply is expected to catch up and stabilize over the medium term. The Philippine peso is projected to average between 51 to 53 pesos per US dollar in 2022 and 51 to 55 pesos per US dollar from 2023 onwards due to aggressive monetary policy by the U.S. Federal Reserve, conversion of macroeconomic and Ayun, kakainis yung ulan. Na-interrupt na naman. Interrupted. Ayan. Tamsak dan. Ay, naku. Ayan, Boss Michael. Thank you so much. Ayan, afternoon live stream. Oh, ganda ng name ng channel mo. Yes po, Peaceful Mind. Yes po. Thank you ka bro ha. Thank you ka bro. Yes, salamat. Boss Michael, Motovlog, hello to you. Ayan, meron ka na pong jacket dyan, Boss Michael. Mega love shout out to you. Ayan, Boss Michael, hello, hello to you. Mega, mega, mega sardines. Ayan, o, diba? Thank you po. Ayan, hello, Boss Michael. Hello, hello. Ayan. Hello, Boss Michael. Ayan, Boss Michael, Motovlog. Michael. Boss Michael, Motovlog. Motovlogs. Ayan, okay. Michael, mega love shoutout sa'yo, Motovlog. Ayan. Ayan. Michael Motovlog. Ayan, diba? Ang lakas po ng ulan dito, Michael Motovlog. Ayan. Thank you, Pergilin, sa pag-stay dyan. Salamat talaga. Ayan, hello, hello. Ayan po, thank you so much.
He's always on the run. He's only just begun. Ayan. Hello. Salamat po sa thumbs up nyo dyan. Ayan. Thank you sa thumbs switch. Kailangan natin ang modernisasyon ng mga sakahan sa pamamagitan ng mga makabagong teknolohiya para sa ating mga magsasaka. Ating pananawakin ang mga palaisdaan, bakuyan at manukat. Lahat ng ito gagamitan ng siyensya para tumaas ang produksyong agrikultural. Maging ang post-production at processing ay susuportahan ng pamahalaan. Gagawa tayo ng network, national network ng farm-to-market road upang mas mabilis na mailakbay ng mga magsasaka ang kanilang mga produkto sa mga pamilihan. At gagawa tayo ng mga paraan upang maramdaman ng mga mamimili ang pagluluwag ng presyo ng mga produktong pagkain sa kayang halaga, gaya ng muling pagbubuhay ng mga kadiwa center. Hindi ito magagawa sa isang araw. Hindi magagawa sa isang buwan o isang taon lamang. Ngunit, kailangan na natin simulaan ngayon. Ang Agrarian Reform Program ay dapat magpatuloy. Agrarian reform is not only about acquisition, but also about support services and distribution. To assist this, I intend to issue an executive order to impose a one-year moratorium on the payment of land amortization and interest payments. This is included in Republic Act number 11469 or the Bayanihan to Heal as One Act. A moratorium will give the farmers the ability to channel the resources in developing their farms, maximizing their capacity to produce, and propel the growth of our economy. Civil society organizations also support this because it will unburden the farmers of their dues and be able to focus on improving farm productivity. Congress must also pass a law that will emancipate the agrarian reform beneficiaries from the agrarian reform debt burden, thereby amending Section 26 of Republic Act 6657. In this law, the loans of agrarian reform beneficiaries with unpaid amortization and interest shall be condoned. Layunin ng batas nito ay burahin ang hindi mabayarang utang ng ating mga magsasaka na benepisyaryo ng agrarian reform. Agrarian reform beneficiaries who are still to receive their awarded land under the Comprehensive Agrarian Reform Program shall receive it without any obligation to pay any amortization. The condonation of the existing agrarian reform loan will cover the amount of 58.125 billion pesos, benefiting 654,000 agrarian reform beneficiaries and involving a total of 1.18 million hectares of awarded lands. Executive Order number 75, Series 2019 requires that all government, agencies, bureaus, departments, and instrumentalities to turn over agricultural lands to qualified agrarian reform beneficiaries. At present, we have a total of 52,000 hectares of unused agricultural lands of the government, which shall now be used for distribution to the following sectors in accordance with Section 40 of the Republic Act number 6657 as amended. Thus, landless war veterans,
landless surviving spouse and orphans of war veterans, landless retirees of the Armed Forces of the Philippines and the Philippine National Police. Agricultural lands acquired under this program will be given to graduates of college degrees in agriculture who are landless. The call of the times is for the infusion of fresh and new blood in the agricultural sector. We need a new breed of farmers equipped with modern agricultural technology able to engage in sustained scientific farming that will not only increase farm yields but also resilience in the face of climate change. They say that each brand has a story. As for the Filipino brand, ours is deeply rooted in our rich cultural heritage, and the tourism sector plays an invaluable role in the promotion of the Filipino brand. Tourism is not only an important economic development tool, but the abundance of opportunities that the sector creates in terms of regular employment and even job creation at the grassroots level is undeniable. To boost our tourism industry, we will first and foremost make basic developments, such as road improvements for easier access to tourism spots. We will also upgrade our airports and create more international airports to help decongest the bottleneck in the Manila airport. We will also make it more convenient for travelers to go around the country, even to remote areas, to help promote undiscovered tourist spots. This program will be led by the Department of Tourism together with the Department of Public Works and Highways. To foster the Filipino brand is to spark our sense of pride and reaffirm our strong sense of identity. It is time to welcome the rest of the world with an enhanced Filipino brand that is unique, attractive, and creative. The creativity of the Filipino is truly world-class. We excel in arts and culture, new media, live events, avenues which generate primary and downstream jobs for our creative and... Ayan, hello. Thank you so much. 3 million. Ayan, salamat po. buhay na ito ang Makinig tayo ng sona ni President. at ang pinakahuli naman makabalik sa normal. The creative industry likewise faces many challenges, including workplace conditions, working hours, intellectual property rights, and the welfare of our beloved freelancers who were left vulnerable during the height of the pandemic. We require an institutionalized creative industry that will advance the interest of its stakeholders. Sila na nagbibigay ng kaluluwa at pagkakilala sa ating pagka-Pilipino. Protektahan natin sila. The Department of Social Welfare and Development has a large part to play in all of this. Magpapatuloy ang ating pagkalinga sa ating mga kababayan na lubos na nangangailangan. Hindi po natin sila pababayaan. Mangunguna sa pag-aagapay sa kanila ang Department of Social Welfare and Development. Utos ko sa DSWD ang mabilis na pagtugon sa pangangailangan ng mga biktima ng kalamidad at mga iba't ibang krisis. Ang mga field office nila ay inatasan na maagang maglaga ng family food packs at non-food essentials sa mga LGU. Bago pa man manalasa ang anumang kalamidad. Magdadagdag tayo ng mga operation center, warehouse at imbakan ng relief goods, lalo na sa mga malalayong lugar na mahirap marating. Titiyakin natin na maayos ang koordinasyon ng DSWD at Department of Human Settlements and Urban Development nang sa ganon madali ang pagpatupad ng Emergency Shelter Assistance Program para sa mga biktima ng kahit anong kalamidad. Pagtitibayan pa natin ang komprehensibong programang Assistance to Individuals in Crisis Situation o ang ating tinatawag na AICS.
para may parating ang tulong sa mas maraming biktima. Hindi natin papahirapan ang mga biktima ng krisis na dudulog sa ahensya. Gagawin nating simple ang proseso ng paghingi at pagparating ng tulong. Dahil hindi naman dapat dinadagdagan pa ang hirap ng nararanasan ng ating mga mamamayan. Upang matiyak na mapupunta sa kwalipikadong mga pamilya ang tulong na pamahalaan sa pamamagitan na 4Ps o Pantawid Pamilya Pilipino Program, titiyakin natin na malilinis ang listahan ng benepisyaryo. Higit na sa 1 milyong pangalan na ang nakapag-graduate na sa listahan. At nagagalak akong mabatid na sila ay nakakatayo na sa kanilang sariling paa. Kaugnay nito ay inutusan ko ang DSWD na pag-ibayuhin pa ang pagrepaso ng listahan upang maitutok ang pamimigay ng sapat na ayuda sa mga lubos na nangangailangang pamilya. Magpapatuloy ang supplemental feeding program para sa mga bata sa Child Development Centers at Supervised Neighborhood Play at lalo pa natin palalawakin sa taong 2023. Hindi rin natin nakakalimutan ang mga solo parents at mga nanay na nahiwalay sa kanilang mga mister dahil sa karahasan. Pagtitibayin natin ang programa sa violence against women and their children. Kabilang na ang counseling para sa mga biktima, katuwang ang ating mga LGU. Tiyakin natin na sapat ang pondo sa halos 70 residential care centers at 7 non-residential care centers para sa vulnerable sectors at persons with disabilities na sumisilong dito. Sa ating sitwasyon ng pangkalusugan, nariyan pa rin ang banta ng COVID-19. Lalo't may mga natidiscovering bagong variant ng coronavirus. Pero hindi na natin kakayanin ang isa pang lockdown. Wala na tayong gagawing lockdown. Dapat natin balansehin ng maayos ang kalusugan at kapakanan ng ating mga mamamayan sa isang banda at ang ekonomiya naman sa kabilang banda. Nakikipagtulungan ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan sa pag-monitor sa mga COVID-19 hospital admission upang makatiyak tayo na may sapat na kapasidad ang ating healthcare system at maiwasan ang pagsipa ng bilang ng nagkakasakit. Patuloy din ang ating vaccine booster rollout para sa ating pangkalahatang depensa. Sa ganitong paraan, kahit na tumaas muli ang bilang ng mga COVID cases, mananatiling mababa ang bilang ng mga maospital at bilang ng mga namamatay. Sa pamamagitan nito, unti-unti rin tayong masasanay na nariyan ang virus pero hindi na seryoso ang banta sa ating buhay. Iaayon natin ang ating mga health protocols sa kung ano ang ating pangangailangan sa paglipas ng panahon at lalo pang iibayuhin ang kooperasyon kasama ang pribadong sektor upang tumas pa ang kumpiyansa ng mga mamumunuhan nang sa gayon ay bumalik na tayo sa full capacity, lalo-lalo na ang ating mga negosyo. Pagbubutihan pa natin ang pagpapakalat ng tamang impormasyon ukol sa COVID, kasama ang kahalagahan ng bakuna. Mananatili muna sa ngayon ang alert level system natin. Pinapag-aralan natin ang ibang paraan ng klasifikasyon upang mas babagay sa kasalukuyang sitwasyon, lalong-lalo na sa pagbabago ng COVID. Sa pakikipagtulungan ng Kongreso, itatatag natin ang ating sariling Center for Disease Control and Prevention at ang isang Vaccine Institute.
Magtatayo tayo ng dagdag ng mga health center at ospital. But beyond the issues that the pandemic has brought, the need for a stronger healthcare system is self-evident. We must bring services, medical services to the people and not wait for them to come to our hospitals and healthcare centers. Napakinabangan natin ng gusto ang malalaking specialty hospital gaya ng Heart Center, Lung Center, Children's Hospital at National Kidney and Transplant Institute. Kaya maliwanag na hindi lang dapat dito sa National Capital Region kundi maging sa ibang parte ng bansa. Maliwanag na hindi lamang dapat dito lamang sa National Capital Region kundi maging sa ibang parte ng bansa, kailangan magdagdag ng ganitong uri ng mga pagamutan. Bukod dito, upang mailapit natin ang healthcare system sa taong bayan, nang hindi sila kailangan pumunta sa sentro ng kanilang bayan, lalawigan o region, ay maglalagay tayo ng mga clinic, mga RHU, na pupuntahan ng mga doktor, nurse, midwife, medtech, isang beses, dalawang beses sa isang linggo. Nang sa ganun, magiging mas madali sa may karamdaman na magpapagamot ng hindi na kailangan magbiyahe ng malayo. One of the cornerstones of a strong healthcare system is the provision of competent and efficient medical professionals. We will exert all efforts to improve the welfare of our doctors, our nurses, and other medical frontliners. Dapat din tayong magkaroon ng sapat na supply ng gamot na kinakailangan sa pang-araw-araw ng ating mga mamamayan. Sinimulan ko na ang pakikipag-usap sa mga kumpanya ng gamot dito sa Pilipinas at sa ibang bansa. Hinihikayat natin na buksan nila ang merkado upang bumaba ang presyo ng gamot. Halimbawa, kung mas marami ang mas murang generic o hindi branded na gamot sa merkado, mas bababa rin ang presyo dahil sa kompetisyon. Ang Department of Trade and Industry ay nakikipag-usap sa mga interesadong manufacturer ng generic drugs na papasok sa ating bansa. Inuutusan ko naman ang Philippine Competition Commission na pantay-pantay dapat sa hanay ng mga pharmaceutical companies. Yun. Sayang. Ha? Anyari. Ayan. Guys, ayan, nakikinig po ako sa SONA ni President Marcos. Ayan. At very promising po lahat po yung mga sinasabi niya. So, maaaring makipagtulungan na lamang po ang bawat isang Pilipino para po sa ikakaunlad ng ating bayan at sa kakabuti rin ng bawat individual. So, let's forget political colors and whatever, kung ano man po ang nakaraan, ay iwaksin na natin yan dahil wala pong mabuting maidudulot yun. Pagkus ay magtulungan na lang po tayo para po sa ikakabuti natin. There you are. Academic community when they return to face-to-face classes. We continue to encourage everyone
to get their booster shots in preparation for the resumption of in-person classes. This is one of the reasons I have directed the Department of Health and the Department of Interior and Local Government to undertake another rollout of booster shots. The condition and availability of school rooms for our students must also be addressed, again, in coordination with the Department of Public Works and Highways. Though some complications have arisen over the question of repair of school buildings in relation to the Mandanas-Garcia ruling, this will be ironed out. We have been in discussion with local government leaders, governors, and mayors in the last few weeks to determine with the LGUs what is actually practicable, what functions belong to the LGUs, and what belong to the national government. There have also been lengthy discussions on the continuation and viability of the K-12 school system. We are giving this careful review, and all necessary inputs and points of view are now being considered. In the longer term, we are instituting a program of refresher courses and retrainings for our teachers so they can stay abreast of the rapid growth in technology, especially in this post-pandemic world. As for the horror stories that we have heard about the poor quality of educational materials and supplies that are being given to our schools, this must end. Our children must always be equipped with the best that we can provide. Ang edukasyon ay ang tangi nating pamana sa ating mga anak na hindi mawawadas. Kaya anumang gastusin sa kanilang pag-aaral ay hindi tayo nagtitipid. Hindi rin tayo nagtatapon. And once again, I'm not talking about history or what is being taught. I'm talking about materials that are necessary for effective teaching in this day and age. Children now need connectivity to the internet. They need devices to use. They need computers, educational tools. So that they might participate fully in the digital community here and abroad. We must do better in the international rankings, especially when it comes to the so-called STEM subjects: science, technology, engineering, and mathematics. These skills, this knowledge, are necessary for our young people to be able to compete in a highly technological and competitive world. The raw talent is there in our young people. It is up to our educational system to develop and to refine that great pool of talent. Foreign employers have always favored Filipino employees because of our command of the English language. This is an advantage that we must continue to enjoy. The internet has now become the global marketplace, not only for goods, services, but also for ideas, even extending to our own personal interactions. And the language of the internet, for better or for worse, is English. Therefore, the question of our medium of instruction must be continuously re-examined to maintain that advantage that we have established as an English-speaking people. On a related subject, we are entering an age of exponential adoption of technology. It is the fourth industrial revolution. This will be characterized by the infusion of technology into almost every facet of our lives. Breakthrough technologies in the areas of quantum computing, artificial intelligence, nanotechnologies, the Internet of Things, robotics, self-driving electric vehicles, 3D printing, virtual and augmented realities, among others, that will radically transform the way business is done. The scale and the speed at which these innovations are introduced universally into our everyday lives and activities is unprecedented in our recorded history.
We cannot stand idly by. The mission of our Department of Information and Communications Technology is to identify and utilize these innovations to improve governance. It has the daunting task now of transforming our government into an agile bureaucracy that is responsive to the needs of the public. Provide good and solid data to ensure informed decision-making, as well as allow secure and seamless access to public services. The voluminous records stored in the government warehouses and archives have to be digitized. Those that are already stored in various inventories of data should be harmonized and shared across departments and agencies. Needless to say, these have to be kept in large data centers that are secure yet accessible. The national ID will play an important part in this digital transformation. For citizens to be able to seamlessly transact with government, their identity must be easily verifiable. We expect to issue 30 million physical IDs and 20 million digital IDs by the end of this year. The target is to accomplish the issuance of about 92 million IDs by the middle of next year. As the world moves into rapid digitalization, the digital divide will become more pronounced. The depth and breadth at which these technologies will be transformative in our lives is fully expected. This will open new opportunities for the creation of wealth, but will also likely create inequalities. Hence, universal connectivity will be a vital component in order to ensure that no citizen is left behind. I have therefore tasked the DICT to deploy digital connectivity across our various islands. This will be done through the implementation of the National Broadband Plan, the Common Tower Program, connecting our geographically isolated and disadvantaged areas via our Broadband ng Masa project. All relevant modes of digital transport should be utilized. These may be through a combination of terrestrial or submarine fiber optics, wireless, and even satellite technology. As our Public Service Act has opened the doors and removed the restrictions on foreign investment, we foresee an increase in direct investment of overseas players. This will translate into better quality, availability, and affordability of telecommunication services all over the country. We come now to infrastructure. The backbone of an economy is its infrastructure. The infrastructure program of the Duterte administration must not only continue, but wherever possible, be expanded. We shall confidently build on this firm foundation established by my predecessor as it is in building an edifice. We must keep the momentum and aspire to build better, more. Necessarily, infrastructure development will remain a very high priority in our drive for growth and employment. Once again, I will not suspend any of the ongoing projects as those have already been shown to be of benefit to the public that they serve. We will continue to study the proposals that have been made. Infrastructure development spending will be sustained at 5 to 6% of GDP. The planned expansion of infrastructure projects, I believe, would be possible if we continue to encourage the participation of the private sector in the development of our programs. Public-private partnerships, or PPPs, hold great potential for that expansion, for infrastructure development and for innovation. Our infrastructure development is of primary importance as it is a necessary element to improve many other sectors, to include agriculture, tourism, general economic activity, and even to governance. It is my belief
also that we have missed some great opportunities to develop our rail transport system. It is clear in my mind that railways offer great potential as it continues to be the cheapest way of transporting goods and passengers. We can build upon already existing lines by modernizing these old railway systems. There are dozens of railway projects on the ground, above the ground, below ground, not just in Manila, but in other regions, at various stages of implementation and with a combined cost of 1.9 trillion pesos. This administration is committed to finish building the current portfolio of investments, approved railway projects such as the North-South Commuter Railway System, the 33-kilometer Metro Manila Subway Project, the 147-kilometer North-South Commuter Railway System, the 12-kilometer LRT1 Cavite Extension, the 23-kilometer MRT7, and the common station that will connect LRT1, MRT3, and MRT7. And beyond NCR, larger scale railway systems like the 102-kilometer Mindanao Railway Project, the Panay Railway Project, and the Cebu Railway System will be integrated as a vital part of our transport and communication systems. We will also continue to improve our roads and transportation systems in key cities throughout the country through various projects such as the Cebu Bus Rapid Transit, Davao High Priority Bus System, Ilocos Norte Transportation Hub, the El Nido Transport Terminal. My order to the Department of Transportation, or DOTR, is really very simple. Full speed ahead. Improving our railway system along with modernizing existing airports and seaports will maximize our strategic location in the Pacific and connect our many islands. A key sector in our transformation plans is that of energy. Another fundamental requirement for growth and increased employment will be the availability of cheap, reliable energy. This even comes under the category of ease of doing business. If we are to attract investors, both local and foreign, to set up shop here in the Philippines. At present, our demand for energy far exceeds our reliable supply. We must increase the level of energy production. We must look at every possible option that would be appropriate for the Philippine situation. There is some room to expand our present power supply through existing power sources, but this is only to a very limited extent. We must build new power plants. We must take advantage of all the best technology that is now available, especially in the areas of renewable energy. Our search for new power sources should always be with an eye to improving the mix of the energy supply between traditional and renewable sources. The technology on renewable energy is progressing rapidly, and many of these technologies are appropriate for the Philippines. We have already begun windmill power. We are now expanding very quickly our solar power production. For both offshore and onshore wind turbines, for example, the World Bank has calculated that there is a potential for 255 gigawatts by the year of 2030. Solar power has steadily increased its efficiency in converting sunlight to electrical power, which is particularly attractive for the Philippines. Because unlike wind power, solar power is practical almost everywhere in the Philippines all year round. In the move to lowering our carbon footprint caused by energy production, our advancement to renewables will have a lead time. In the interim,
natural gas will hold the key. We will provide investment incentives by clarifying the uncertain policy in upstream gas, particularly in the area close to Malampaya. This requires clarification of the processes and review of service contracts policy. I believe that it is time also to re-examine our strategy towards building nuclear power plants in the Philippines. We will comply, of course, with the International Atomic Energy Agency regulations for nuclear power plants as they have been strengthened after Fukushima. In the area of nuclear power, there have been new technologies developed that allow smaller scale modular nuclear plants and other derivations thereof. Once again, PPPs will play a part in support as funding in this period is limited. Furthermore, we must examine the entire system of transmission and distribution for the purpose of finding ways to lower the price of energy to the consumer and to industry. We must expand the network of our transmission lines while examining schemes to improve the operation of our electrical cooperatives. All this in aid of reducing energy costs, especially but not limited to households. All this impetus for development and growth we undertake within the context of accelerating climate change and extreme weather conditions. Though we are a minor contributor to climate change globally, we have the unfortunate distinction of being one of the most vulnerable countries to the effects of climate change. For the welfare of our people, it is incumbent upon us to alleviate the effects of that vulnerability. The use of renewable energy is at the top of our climate agenda. We will increase our use of renewable energy sources such as hydropower, geothermal power, solar, and wind. Geographically, we are a disaster-prone country. Capacity building for our natural disaster resiliency is therefore a must. Investment in science and technology is imperative to enable us to have accurate weather forecasts and on-time disaster alerts. Studies show that already now many areas in the Philippines are at high risk from the rise in sea levels brought about by the increase in global temperature. We must adapt to this phenomenon with disaster-proof planning for our communities. We will also look into the precarious fresh water supply situation in the country, especially in our urban areas. Many of our water supply systems date back to the 1950s, and they must now be rehabilitated and improved. I've instructed the DNR, together with the DPWH, to explore possible partnerships with the private sector to address this crucial situation. The Philippines has excellent laws on the environment, but we have to guarantee that these laws are properly enforced. And this will require a great deal of coordination and cooperation between concerned government agencies and private stakeholders. Companies who exploit our natural resources must follow the law. We all have the responsibility to preserve this earth, for we are but custodians, and we will pass on this great treasure to future generations. There is no question that the preservation of the environment is the preservation of life. If we cannot mitigate climate change, all our plans for the economy, all our plans for our future will be for naught. Bawat Pilipino sa ibayong dagat na nagsasakripisyong lisanin ang kanyang pamilya sa Pilipinas upang maghanap buhay ay nararapat lamang magkaroon ng pamahalaang matatawag nilang tahanan habang nasa ibang bayan. Ito ang papel na gagampanan ng kagawaran ng manggagawang mandarayuhan o Department of Migrant Workers matapos itong ideklara bilang ganap na
isang taon. Ang kagawaran ito ang magsisilbing kanlungan ng ating mga kababayan sa gitna ng mundong walang kasiguruhan at mahigpit na kompetisyon. Ito ang maglalatag sa kanila ng mga oportunidad. Titiyak na ang kanilang mga hanap buhay ay tugma sa kanilang mga kasanayan. Maninigurong akma ang sahod at maayos ang kalagayan sa kanilang mga kumpanya at mga ngalaga sa kanilang mga pamilya habang sila ay nasa malayo. Gagawin natin ito sa pamamagitan ng pag-aalis ng red tape sa sistema ng pagsusulong ng digital empowerment. We shall automate the verification of contracts and issue secure overseas employment certifications that you can keep on your smartphone. I call on the Department of Migrant Workers and the DICT to make this a top priority. Tinatawagan ko rin ang Department of Foreign Affairs na makipagtulungan sa Department of Migrant Workers na tiyakin ang lahat ng mga diplomatic post ay tutulong na agaran maibalik sa trabaho ang mga ating mga overseas Filipino workers na nawalan ng hanap buhay nitong nakalipas na ilang taon. Mula sa 3 buwan ay gagawin na lang nating 3 linggo para sa isang dayuhang employer na iproseso ang mga papeles ng Pilipinas ng Pilipinong nais nitong kunin bilang empleyado. Aatasan din natin ang kagawaran ng gawing simple ang komplikadong handbook ng mga tuntunin at regulasyon para sa mga OFW. Nang sa gayon ay maging maluwan ang mga transaksyon may kinalaman sa kanilang pangingibang bansa. Mula sa handbook na may 240 seksyon ay gagawin nating pamphlet na lamang na hindi hihigit sa 100 pahina. Mahirap na nga ang buhay. Kaya naman, ayaw pa natin makitang lalo pang nahihirapan ang ating mga manggagawang mandarayuhan sa pagtupad sa kanilang mga pangarap. Para sa mga kababayan nating naiipit sa kaguluhan, inaabuso at nanganganib ang buhay, ikinagagalak kong sa ilalim ng aking pamumuno ay ilulunsad natin ang One Repatriation Command Center o ORCC. Ilalaan natin ang isang social media platform ng Department of Migrant Workers at ang hotline upang matulungan agad at maligtas sila mula sa mas higit na kapahamakan. Noon, nangungutang pa ang isang ina ng bawat OFW upang sumakay ng barko para pumunta sa Maynila at mangatok sa iba't ibang ahensya para mapauwi ang anak na inaapi. Ngayon, kami na ang tatawag sa mga magulang ng OFW para sabihin sa kanila ang petsa kung kailan nila mayayakap at makakapiling ang kanilang mga anak. Sa kasalukuyan ay nakikipag-ugnayan tayo sa pamahalaan ng Saudi Arabia upang buksan muli ang deployment. Kaya natin at gagawin natin ang makipagnegosasyon na mabigyan ang ating mga kababayan doon ng tamang pasahod at mapangalagaan ang kanilang karapatan at kapakanan. Muli natin patitibayin ang respeto at pagkakaibigan ng ating dalawang bansa tulad ng namamagitan sa ating ama sa kanilang hari. Sa mga susunod na buwan ay magtutungo si Secretary Susan Opre sa Saudi Arabia upang tiyakin na may sapat na puwersang magsisiguro na mabubuksan muli ang empleo sa bansa at para maisulong ang ating kampanya laban sa human trafficking. Ngayon, para naman sa mga anak na naiwan sa Pilipinas, titiyakin ng Department of Migrant Workers sa pamamagitan ng OWA na sila ay maipapasok sa magagandang paaralan, magtuturo sa kanila ng financial literacy, mental wellness, sports, sining, kultura. Ito
ay mangyayari sa pakikipagtulungan ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan. Alagaan natin ang kabataang Pilipino sapagkat sila ang kinabukasan ng ating inang bayan. Amen. Sa ating mga kababayan na nasa ibang bansa, you deserve a home in government. Not only for the money that you send home, but you are not cold tools of the economy. You deserve it for your sacrifices for our country and your perseverance and excellence in the global arena. You OFWs represent the fighting faith of the Filipinos as a nation and as a people. Let us transform your overseas journey into inspirational stories for all time. Thanks to you, our dear legislators, and of course to the man every OFW now refers to as their tatay, President Rodrigo Duterte. You passed the law that created this new home for our OFWs. On the area of foreign policy, I will not preside over any process that will abandon even 1 square inch of territory of the Republic of the Philippines to any foreign power. Ay. This is the issue about China. With respect to our place in the community of nations, the Philippines shall continue to be a friend to all, an enemy to none. The Philippines has always been open and welcoming to all our foreign friends and visitors. That is our worldview. That is our culture. But let me be clear. We are very jealous of all that is Filipino. We will be a good neighbor, always looking for ways to collaborate and cooperate with the end goal of mutually beneficial outcomes. If we agree, we will cooperate and we will work together. And if we differ, let us talk some more until we develop a consensus. After all, that is the Filipino way. But we will not waver. We will stand firm in our independent foreign policy with the national interest as our primordial guide. We commit to maintaining good relations with the rest of the world. As a matter of fact, it is my sincere belief that the need for strong bonds and collaboration among nations emerges in the direst of times, such as in a pandemic. The partnerships and alliances that we make with all will provide stability that all nations will need as we emerge into this new global economy. The Philippines will continue to promote stronger and multifaceted relationships with all our partners around the world. We are, in fact, grateful for the messages of support and offers of help that we have received from many of our friends in the international community. This has been communicated to us through the different envoys and ambassadors here in the Philippines. Such strong relationships can only be beneficial to all involved. As I am here today addressing the legislature, allow me now to propose legislation that we would like you to pass in support of these programs. 1. National Government Right Sizing Program, a reform mechanism that seeks to enhance the government's institutional capacity to perform its mandate and to provide better services while ensuring optimal and efficient use of resources. Compared to previous government reorganization efforts, the NGRP will entail a comprehensive strategic review of the functions, operations, organization, system, and processes of the different agencies,
and massive and transformational initiatives in agencies concerned, such as mergers, consolidations, splitting, transfer, and even the abolition of some offices. The right-sizing efforts will also involve the conduct of a comprehensive strategic review of functions, programs, and projects that will cut across various agencies. Number two, a budget modernization bill. This seeks to institutionalize a cash-based budgeting system under Executive Order number 91, Series 2019, to strengthen fiscal discipline in the allocation and use of budget resources by ensuring that every peso budgeted by the government would lead to the actual delivery of programs and projects. The full implementation of the CBS is timely and vital as the government executes response and recovery plans post-pandemic. Number three, Tax Package 3 Valuation Reform Bill. This bill provides for the A, establishment of real property values and valuation standards across the country, and B, the development of real property information system that provides for the database of all real property transaction and declarations in the country. Number four, Passive Income and Financial Intermediary Taxation Act. This seeks to reform the taxation of capital income and financial services by redesigning the financial sector taxation into simpler, fairer, more efficient, and a revenue-neutral tax system. It also represents to adopt a regionally competitive tax system. Number five, E-Government Act, which provides for the establishment of the E-Government Master Plan, which shall cover all e-government services and processes. Number six, the Internet Transaction Act, or e-commerce law, which aims to establish an effective regulation of commercial activities through the Internet or electronic means to ensure that consumer rights and data privacy are protected, innovation is encouraged, fair advertising practices and competition are promoted. Online transactions are secured, intellectual property rights are protected, and product standards and safety are observed. Number seven, Government Financial Institutions Unified Initiatives to Distressed Enterprises for Economic Recovery. This seeks to provide financial assistance to distressed enterprises critical to economic recovery through programs and initiatives to be implemented by the Land Bank of the Philippines, the Development Bank of the Philippines, and the Philippine Guarantee Corporation for purposes of addressing liquidity or solvency problems of MSMEs and strategically important industries to encourage their continued operation and maintain employment. Number eight, the establishment of a Medical Reserve Corps. Establishes a Medical Reserve Corps under the Health and Emergency Management Bureau of the DOH. The MRC shall be composed of licensed physicians, medical students who have completed their 4 years of medical courses, graduates of medicine, registered nurses, licensed allied health professionals. Number nine, National Disease Prevention Management Authority. This bill seeks to create the Center for Disease Prevention and Control attached to the DOH. Number 10, the creation of the Virology Institute of the Philippines. This will create the Virology Science and Technology Institute of the Philippines as an attached agency of the DOST. All officers and units under the DOST with functions related to virology shall now be transferred to the Virology Institute of the Philippines. Number 11, the Department of Water Resources. This seeks to create the Department of Water Resources and adopts the Integrated Water Resource Management as the strategic framework for national water management policy making and planning. Number 12, Unified System of Separation, Retirement, and Pension. This grants a monthly disability pension in lieu of disability benefits
benefits provided under existing laws for military and uniformed personnel retired by reasons of disability. Number 13, the E-Governance Act. It promotes the use of internet and other ICT to provide opportunities for citizens. Number 14, the National Land Use Act. This will provide for a rational and holistic management and development of our country's land and water resources, hold owners accountable for making these lands productive and sustainable, strengthen the LGU to manage ecological balance within its jurisdiction. It also provides for land use and physical planning framework as a mechanism in determining policies and principles to implement this legislative measure. Number 15, the National Defense Act. This seeks to amend the antiquated National Defense Act of 1935 to provide for a change in the military structure of the armed forces of the Philippines that is more responsive to current and future non-conventional security threats to the country's territorial integrity and national sovereignty. Number 16, Mandatory Reserve Officers Training Corps and National Service Training Program. This seeks to reinstitute the ROTC program as a mandatory component of senior high school programs, grades 11 and 12, in all public and private tertiary level educational institutions. The aim is to motivate, train, organize, and mobilize students for national defense preparedness, including disaster preparedness and capacity building for risk-related situations. Number 17, enactment of an enabling law for the natural gas industry. This seeks to foster the development of the midstream natural gas industry in a bid to strengthen Philippine energy security by diversifying the country's primary sources of energy and promoting the role of natural gas as a complementary fuel to variable renewable energy. Number 18, amendments to the Electric Power Industry Reform Act, or EPIRA. This aims to improve the implementation of the law's provisions, address the high cost of electricity, alleged market collusion, and insufficient power supply. The bill seeks to restructure the Energy Regulation Commission to foster accountability and improve the Commission's government system that would ensure consumer protection and in enhancing competitive operation of the electricity market. Number 19, amendments to the Build, Operate, Transfer Law. This seeks to improve the implementation of the public-private partnership program and to be able to direct the desired outputs and outcomes in line with the strategic development targets of the country. Specifically, the amendments seek to 1. Address the ambiguities in the existing law. 2. Address the bottlenecks and challenges affecting the implementation of the PPP program. And 3. Foster a more competitive and enabling environment for PPPs. To my fellow Filipinos, ang aking mga minamahal na kababayan, batid ko na hindi madali ang ating pinagdaraanan sa nakaraang higit na 2 taon. Alam ko rin na ang bawat isa sa inyo ay ginagawa ang lahat ng inyong makakaya upang patuloy na harapin ang lahat na pagsubok sa kasalukuyan. I do not intend to diminish the risks and the challenges that we face in this turbulent time in global history. And yet, I see sunlight filtering through these dark clouds. We have assembled the best Filipino minds to help navigate us to this global crisis that we are now facing. We will endure. Let our
Filipino spirit ever remain undimmed. I know this in my mind. I know it in my heart. I know it in my very soul. The state of the nation is sound. Thank you and good afternoon. Marami pong salamat sa inyo. Magaling. Anong oras? Pero oras naman. Very good. Tapos, sir, nakaroon doon. Ladies and gentlemen, on the part of the Senate, the joint session is adjourned. On the part of the House of Representatives, the joint session is adjourned. Ayan na natapos ng balita, no? Ang unang State of the Nation address ng ating ikalabing-pitong Pangulo na si naging first sona ng ating Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Nagsimula ng alas 4:05, natapos ng alas 5, ano nga ba, 1 hour and 14 minutes ang tagal at ibig sabihin nito, binalakas niya, sisimula, yung estado ng ating ekonomiya, yung mga nais po niya pagdating sa mga maging investment destination ng ating bansa, liberalize ang ating ekonomiya, magkaroon ng mas mataas na technology pagdating sa manufacturing at mga emerging technologies. Marami po siya nabanggit po sa tax system na kailangan ma-adjust, at yung pong pagpapromote ng mga medium-term fiscal stability goals din po ng ating ekonomiya. So tumutok siya sa ekonomiya, yung increase ng revenue collection, Ayan, hello guys! Ayan po, napaka... Hi baby girl, kumusta President BBM ha? Thumbs up host, yes po. Ayan. kanya rin kinalakay Naiyak tuloy ako sa sa ni BBM. Ayan. Napakaganda po yung kanyang speech. Baby girl, patamsak naman dyan. Uy, thank you ha sa mga nandyan pa naka-BG. Ayan. So, ayan. Narinig natin po yung speech po ni President Marcos. So, very, very comprehensive po. Very, po yung kanyang niya. Say? So, yung mga po, I want also, isa rin po akong parang hindi naniniwala noon. Pero ngayon, hopefully na lahat po yung mga speech niya na yon ay may deliver niya. So, kailangan po talaga nating ang cooperation. Bawat isa po, individual. Yun po yung duty din natin sa ating bayan, our nation. Each and every one of us, each and every one individual has a duty to do. Hindi lamang po ang presidente na may duty dahil tayo rin po ay meron tayong duty to do.
Ayan, so, ayan guys. Thank you for staying with me for such a long time. 2 hours na po and 25 minutes. But anyway, still pa rin ang aking live streaming. Ayan po. Salamat po sa iyo, Virgie. At andyan ka pa hanggang ngayon. Salamat po sa mga nandyan at pasilip-silip dyan. Yung mga iba naman dyan, hindi nagtamsak. Magtamsak naman po kayo. Tamsak is a must. Ayan, o, diba? Patamsak naman dyan, baby girl. Ayan, thank you so much. Yes, verily talaga po pala. So, now I know. Ayan, okay. Ayan po. Thank you so much ha. Ayan, baby girl, hello. Ayan. Sino ba si baby girl? Hello. Ayan. Hello, baby girl. Pero may jacket naman na. Si baby girl. Sino kaya si baby girl? Ayan guys. Thank you. Thank you po sa mga nandyan. Ayan. Thank you talaga baby girl sa iyong support and everything. Ayan. Hello po baby girl. Well, and all and other friends. Ano naman ang help papabor sa ating mga pangangailangan at magpapanatili ng alert level system. Ito maganda sinabi ka, no? Ayan. Maganda ng mga health centers at mga hospital outside Metro Manila. Yes, actually, napakaganda po ito dahil kilala nga po ang heart center, lung center, kidney institute, at yung mga malalaking hospital. Pero nandito po yun sa NCR. Kaya ang kanya po naisip ay natin po itong ganitong specialized hospital sa iba pang mga region sa ating bansa. Kasama na ang pagtataguyod ng mga health centers na mas malapit ng mga klinika na tunay na mas ilalapit sa mga ordinaryong mamamayan. Pagpapagin at presyo ng gamot, ang BPI ay nakikipag-usap na sa mga nagnanda, mga negosyante na magkanakis na pumasok ng negosyo na linas sa gamot sa bansa para mapababa ang presyo nito. Tama na po talaga. Ang pagtutok po sa edukasyon, panahon na para tayo po ay magbalik sa face-to-face. Ayan, hello. Ayan, thank you po sa 3 million. Ano po sa kalusugan, kaligtasan, at yung mga safety protocols pa rin po para sa mga estudyante. Kaya inulit niya ang kahalagahan ng vaccination at booster shots. Last rules ay dapat safe sa mga teachers, sa mga estudyante, dahil ang community magsasagot ng refresher courses sa mga grupo, equip them with the best we can provide, at yung mga bata ay dapat meron pong connectivity sa internet. Yes, at nabanggit din audio ni Pangulong Marcos ang diskusyon tungkol sa K-12 at kanila po i-review ito yung pros and cons ito kung ano po talaga ang nararapat para sa ating mga estudyante. Sa DICT, Department of Information and Communication Technology, ang taas na sinabi ng Pangulong Marcos, provide solid and comprehensive data na mga tutulong po sa come up with informed decision at the implementation ng National Broadcast Plan para po mapatibay pa ang connectivity sa internet. Ang kanya din nabanggit, na yung kung ating Philippine National ID system ay maganda po ang target, ang binabag ng target by next year ay sana 92 million po ang makakuha po nito. Pero maganda din ang infrastructure at ang ng Pangulong Marcos. Ilang backbone ng ating ekonomiya ay bibigyan po ng prioridad. Yung infrastructure Ayan guys, napakaganda po yung speech. yan po ay maumpisahan. Actually, tutuloy lang yan ng Pangulong Marcos. Maumpisahan na ng Pangulong Rodrigo Duterte. At modernize ng mga Our railway President systems, and karamihan sa President mga projects nito ay nasa labas ng Metro Manila. Yan, kasi Kasi meron na tayo mga lumang sistema na nakablo na at kailangan i-rehabilitate at buhayin. Medyo aabot lang po sa 1.9 trillion pesos pero he is committed to develop the railway system. Kasi ito po ay napakahalagang
Wala magawa pang kumano. Nabanggit ninyo, Joy, yung mixed energy supply. Imi-mix po yung traditional at ang renewable energy sources. No? So, dyan na po yung windmill power, offshore and onshore wind turbines. Of course, ang solar power, tayo sa Pilipinas, talagang we have solar power available to us all year round. Plus yung natural gas pa rin na meron din tayo dito sa Nabanggit din ang Pangulong Marcos na pag-provide the business incentives, nuclear power plant. Sabi niya, it is time to look into this. No? Lower the price of energy by examining the transmission and the distribution of energy. Sa disaster naman, laban natin ang Pilipinas ay talagang ang taon ay binabagyo. Binabagyo tayo. So we need accurate forecast. Importante yan sa pagpaplano ng ating mga strategies. Nabanggit po ni Pangulo na tayo po isang maliit na contributor lamang sa climate change. Unfortunately, tayo naman po ay madalas na nakakaramdam ng epekto po nito. So we are a disaster-prone country. We need investments in science and technology. We need to adapt to the situation. Yung fresh water supply ay kailangan din ma-rehabilitate. Kaya kanya po in-instruct ang DNR at DPWH para ma-address po ang sitwasyon na ito. Nabanggit din ang natural resources ng bansa. Ang mga Ayan, hello! sa natural resources 4 million! Patamsak naman dyan, yung mga dyan. bayanin ang ating Patamsak! 4 million! dapat pagpapalingin pa ang public workers Pagbaba po ng bahay, sa tiyak na maayos ang kalagayan ng ating mga OFW. Tulungan ang mga OFWs natin na nawala ng trabaho dahil pa rin sa pandemya. Yes, baba ng bahay, guys. the foreign affairs tiyakin ng mga diplomatic posts na maibalik ang mga Pinoy sa Padikit naman ka, Cynthia. kawalan ng trabaho ng panahon ng pandemya. Yun din pong tagal na hinihintay sa pagproseso ng mga OFWs natin ay kung maaaring mapahingi mula sa 3 buwan patungo sa 3 linggo. Ang repatriation command center, bubuksan para sa mga OFW na naiisip sa mga iba't krisis sa abroad. Nakikipag-usap din ang Pilipinas sa Saudi Arabia, ang gobyerno ng Saudi Arabia para mabuksan ulit ang deployment at ipagpapatuloy ang pagpapanilaban sa human trafficking. Sa foreign policy naman, binanggit din ng Pangulong Marcos, and I will quote him, I will not abandon a single inch of our territory. Inuto nila ng Pilipinas na maging isang kaibigan, friend to all and enemy to none, and we will stand firm on our independent foreign policy. We will be a good neighbor, sinabi niya. Ang ganda ng Until we reach a consensus and we will continue to have good relationships with the world. Mahalaga po itong mga partnerships kasi ito po ang nagbibigay ng stabilidad hindi sa ating rehiyon, kundi sa buong mundo. And siya po ay nagpasalamat sa mga mensahe ng pagsuporta mula po sa international community para po sa kanyang pamumunan bilang Pangulo ng Pilipinas. At ang kanyang mensahe naman sa legislature, good governance, enhanced Hello! capacity, and of rights Patamsak naman. ay magpapatuloy at kinakailangan natin na i-maximize ang ating resources. Iniisa-isa din ng Pangulo ang mga priority legislation. 1P yan, 1P. 1P priority legislation. Yung creation ng Virology Institute. Napaka-importante nito ha. Yung pag-create ng Department of Water Resources. Disability pension for retired military and other uniform personnel. The Institute ng ROTC program
efficient and equitable collection of taxes. Yeah, taxes and targeted spending. I-manage natin yung utang natin at debt and narrow the budget deficit. The transparency, transparent and efficient government service and policies para malimit po yung opportunities for Ayan, hello. for digital Philippines para po sa mas mabilis, reliable and affordable na internet connection, energy security, siyempre, to push local power generation capacity, yung future ready, the Filipino youth para pag-provide ng isang dekalidad edukasyon, face-to-face classes, itutuloy na po yan, at ang making healthcare more affordable. And of course, yung food security at ang pagpapababa pa ng cost of food by increasing agricultural productivity at yung pag-push pa ng fisheries sector. Isa pa sa pagkakapagkita paano parang batas na nais na ipasahan, maipasahan na pagbalis sa Senado, ito pong medical reserve corps, no? Para sa mga medical students versus doctors and other medical practitioners. Isa pong National Disease Prevention Authority. Ito po yung Center for Disease Control na nais na po niyang ma-create. Nabanggit mo kanina, Audrey, yung Virology Institute of the Philippines. Isa pong Department of Water Resources din para sa ating pong mas strategic na paggamit at kapupuhanan po ng tubig. Kasama na rin po dyan yung National Land Use Act. Ito po yung Rational Holistic Management of Land and Water Resources. Nabanggit niya ang National Defense Act dahil medyo antiquated na po yung ating batas ng Pilipino ng 1935 pa. Ito po ay nais na maamyendahan para maging mas responsive sa kasalukuyang panahon. Ito po isang mandatory ROTC. Ito ba yung ROTC? Binilat din kami sa araw ng 2 taon. Ito po ay nais na maipasa para po sa mga senior high school students. Lalo po mag-train ang mga estudyante, mag-motivate at magkaroon po ng capacity building sa kanila pong mga kasanayan. Another law that he would like to be passed is an enabling law for the natural gas industry para po strengthen ang diversity po natin sa enerhiya. Pag-aamyenda ng enerhiya, no? Ayan, ito ay kanyang gusto para ma-address ang high cost of electricity at para po maprotektahan din ang mga consumers sa tumataas na presyo ng electricity. And one more thing that's important, yung pong pag-aamyenda rin sa bill of operating Well guys, thank you ha. Nag-end na po si host. Yan po na ang pinakauling kaganapan. Thank you sa 3 milyon. Hello. Maraming salamat sa inyo dyan, Aljo at Angelique. Ano bang Zalina na 1 hour and 12 minutes din tumagal yung kauna-una ang State of the Nation address ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. At ano bang umani ng 88 na palakpak ha? Kasi binibilang yung palakpak sa tuwing ating SONA. Every year, yeah. Oo, 84 ay 88 kung simula sa pagpasok niya. Pero sumagot talay 84 daw doon na sa speech, SONA. yeah, speech proper o SONA proper niya. At yung mga standing ovation na yan ay doon. Standing ovation niya ay doon sa tinatalakay niya yung healthcare at pinakamahabang standing ovation yon at ang foreign policy. Yeah, correct. Nakikita natin, unang-una yun sa healthcare. So, lahat sila nagpalakpakan, nakitang-kita natin sa monitor natin dito, at nagtayuan yung ating mga mababatas and even yung other guests. Dahil nga po, yung ating Pangulo ay plano at porsigido magsagawa o magtayo ng iba't ibang ospital. Specialty hospital ito, hindi ito basta-basta lang na, may level yan although hindi ako sure kung ano yung mataas, level 1, level 2, level 3. But then specialty hospital, pag sinabi natin, katulad dito ng Philippine Heart Center, East Avenue Lung Center, and National Kidney, So yung ating Pangulo porsigido dahil yung ating mga kababayan hindi na pupunta
dito po sa Maynila makikipagsapalaran para po At sa siyempre ibang bansa. magpagamot. Correct. Yung mga Mas nagbabayad eh, nanginibang bansa pa para lang makapagpagamot, makapagpa-opera. Although yung ating mga kababayan, for sure, hindi lang sila nagtayuan, sa kanilang mga tahanan, kundi nagpalakpakan. Dahil napakarami po nating mga kababayan ang nangangailangan ng tulong medikal. And aside from hospital or healthcare, itong ating Pangulo ay nagpursigido din na magkaroon ng murang gamot. Actually, yun yung talagang tingin ko tumimo to doon sa ating mga kababayan dahil sinasabi nga na pantay-pantay lahat dapat ng mga pharmaceutical companies, walang monopolyo sa gamot para naman mas marami yung mga generic drugs sa merkado at may access sa murang gamot yung ating mga kababayan. Okay, napakarami nabanggit na mga puntos ng ating Pangulong Ferdinand Marcos Jr. At babalikan na natin si former Finance Secretary Roberto De Ocampo. Via Zoom pa rin po yan upang alamin natin ano yung kanyang assessment. Secretary, ano po ang inyong assessment? I'm sure nakikinig po kayo dyan kahit kayo nasa labas ng bansa. Secretary. Napaka-komprehensibo at halos lahat mahalaan ay inisa-isa niya at bigyan niya ng order kung anong action ang kailangan gawin. Kung tinignan mo sa kabuuan ng strategy na iniisip na, ang una niyang binigyan ng pansin ay yung katanungan na kung madami kang inaasahang pag-angat ng ekonomiya, sabi nga niya, 6%, nangangailangan po na unang-una, kailangan... Ayan guys, nire-review po yung ano. sa pamamagitan. Thank you guys sa mga nag-stay dyan. Salamat, Virgin Waray. Ating ginagastos, ang tinatawag na deficit ng ating budget. Ang ganda po, sana po yung mga commanding statement ni President ay matutupad. Very nice talaga po yung deliver niya ng kanyang first State of the Nation address. Wala pa siyang hindi binanggit. Binanggit na lahat. Complete. Very comprehensive. Upang hindi naman masayang sa korupsyon ang ating kinokolekta sa buwis. Yeah, tama. Sa pangkat naman ng ating paggastos. Unang-una, nakakatuwa na sinabi niya na magkakaroon sapagkat Tama nga naman. ng budget natin para sa Tama nga naman. napakadaming bureau. Yes po. I will give you po. At okay, iba dyan ay hindi na kailangan yung dating kapanahunan, pero hindi na ngayon. Hindi natin bawasan yan at upang magkaroon tayo ng efficiency sa ating expenditure. At binanggit din niya, tinatawag niyang budget ay nakatutok sa isang proyektong makakabigay ng kaunlaran sa ating bansa. Importante po yan, no? Kanina nga, nabanggit ko sa inyo na meron mandanas law na magbibigay ng karagdagang pondo sa mga LGU na nanggagaling sa national Very. Mahalaga na makita natin na ito ay magastos ng tama. At Tama. nung dating panahon, meron tayong revolution sa local governments tapos Verily. O, di ba? Hello guys. Ayan, thank you po sa 3 million. Ayan, salamat sa mga nag-stay dyan. At nag-support na kay host. Thank you so much. Ayan, I owe you a much. I owe you a lot po yung nag-stay dyan hanggang until now. Thank you so much. Ayan, 4 million. Hello. Hi. 4 million in the house. Ayan, thank you so much sa 4 million. Ayan, mag-iwan lang po kasi nakahang lang po itong phone ko. Pero ano naman siya, nag-function pa rin. So, andito pa rin ako. Guys, nakinig lang po ako sa State of the Nation address po ni President Marcos. So, ayan. Ang ganda po.
buong bansa, hindi lang dito sa Metro Manila. Tama naman po, ayan. Isa niya yung mga importanteng sektor. Sa palagay ko, hindi tayo nagugulat na matagal ang kanyang usapin sa agrikultura. At tama po yun na bigyan niya ng condonation yung mga hindi na nakakabayan upang makabalik sila sa kanilang anak buhay, sa kanilang mga farm. Ngunit, dinagdag din niya na kailangan science at assistance for modernization. Sa palagay ko po, ito ay unang hakbang. Ngunit, kailangan din na ipagsama-sama natin yung ating maliliit na farms upang mabuo tayo ng isang mas malaki kasi sa kasalukuyan, ang farm sizes natin ay mga 1,000 hectares na mas i-focus mo na science, modernization, salapi, condonation, hindi ka makakaroon ng productivity kung hindi mo gawin mas malaki ang allowed hectarage from 1 hectare, siguro maaari rin 5 hectares, pwede pang 120, hindi mo naman ibabalik. So sa palagay ko po, yan ang isang maaring pag-isipan habang i-implement. At ako'y nasa na binigyan niya ng diin ang PPP at ang assistance na manggagaling sa pribadong sektor upang yung ating pangangailangan sa mga budget ng mga kailangan nating infrastructure, health services at iba pa ay hindi manggagaling lamang kundi manggagaling din sa investment ng mga pribadong sektor sa Pilipinas at pribadong sektor na sana ma-attract, mag-invest dito sa Pilipinas. Kaya mas hindi niya nabanggit sa palagay ko, kailangan pag-isipan na magkaroon tayo ng maliit na amendment sa ating Constitution upang yung mga provision na medyo mapit kumpara sa ibang bansa sa pagpasok ng foreign investments dito sa Philippines ay medyo maluwagan upang lalo ma-attract ang mga foreign investors dito. Ako po ay masaya rin na nung pinag-usapan yung energy at kasama pa rin ang environment and climate change, mas binibigyan niya ng stress, yung stressing and importansya, ang renewable energy. Mukhang iniisip din niya na hindi maaaring madalian ito. Kailangan may konting transition, kaya umpisa muna sa pagkakaan ng mga existing planta bago tayo sumulang ng todo-todo sa mga solar at wind. At habang sumusulang tayo doon, dapat sa palagay niya, hindi natin ang review ng EPIRA at kung anong maaaring i-amenda niya para maging mas efficient ang ating electric power system. At binanggit din niya na dapat lahat na sources ng energy na maaari natin kunin sa ating bansa, tulad ng natural gas, katulad ng geothermal, katulad ng hydro, at kung maaari din natin pag-isipan ngayon mismo sapagkat medyo matagal i-construct yung mga ganyan, ang nuclear power, magkakaroon tayo ng confidence sa ating energy going forward at ang energy ay napakahalaga sa pagsulong ng ekonomiya at ng ating bansa. Meron man akong naisip na sana nasabi rin niya, ang suggestion ko kanina ay sa pagbaba ng pangkasalukuyang pagtaas ng presyo ng crudo. Ay, oo nga. Sana mapag-isipan din natin Oo nga pala. ng diretso. Yung crudo, hindi na nabanggit. Different policy ay Ayan yung crudo. Cherry Blossom, hello to you, Cherry Blossom. Ayan. Hi, Cherry Blossom. Thank you for coming. Ayan, you have may jacket ka na po, Cherry Blossom. Thank you so much, Cherry Blossom. Ayan, ano ito, alam ko. Ayan, thank you.
Ah, sa sources. Gwen Free, ayan, ang aking kaibigan. Hello, Cherry Blossom. Gwen Free, salamat sa pagtamsak at pagsilip. Ayan po. Dingdinggak nga di sona ni President Marcos. Kat ayan, very nice, very, ayun, sana po lahat, i-pray natin po, let's keep praying Sa palagay ko, na para po talagang uunlad ng ating bansa, ay iyan po ang kailangan talaga, Piman. So, very nice guys. So, very nice ang kanyang. Pero mamaya ulit sa aking live stream, babanggitin ko din yon. Ayan, di ba? So, very nice po. Very nice, very nice. Ayan, di ba? sa mga nanunukulan. So, ayan. At ako'y mag-i-edit ng ano. Ayan. Thank you, Gwen Free. Cherry Blossom. May jacket ka na, Cherry Blossom. Cherry Blossom. May jacket ka na. Salamat. Ayan. Comment ka man, Cherry Blossom. Ayan. Sorry, di kita agad nakiat. Mega love done sa runway host. Ayan. Thank you sa sa runway. Thank you so much. Salamat. Sa pamahalaan nito. Madami pa, pero alam mo, ayoko naman magsalita dito ng kasing haba. Gusto ko na. Actually, Secretary, kulang yung oras para himayin natin itong nangyayaring SONA ng ating Pangulong Ferdinand Marcos Jr. But kami po ay nagpapasalamat, former Secretary de Ocampo. Ayan, Cherry Blossom. Hello to you. Ayan. Cherry ang pablossoman. Ayan. Cherry. Dana po, Cherry Blossom. Alright, sa puntong ito, balikan naman natin sila Audrey at Dayan sa Batasan. Cherry Blossom. Sarina, Audrey, gaya nga ng mga nabanggit na kanina ay naging napakamalaman ng State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand True, Marcos. Piman. Kaya po, ninyo, na mga tumutok po sa unang SONA ng Pangulo, mayroong mga tumatak sa ating isipan at puso. Ikaw ba, Audrey, ano ang mga key takeaways mo sa unang SONA ni Pangulong Marcos Jr.? Well, sinabi kasi ng ating Pangulo sa kanyang unang SONA, yung mission niya na magkaroon tayo ng strong healthcare system. Kamakailan lamang nagpunta ako ng NKDI, ng Philippine Heart Center, nakita ko na napakaraming naseserbisyo ang mga Pilipino ng mga ospital na yun na pinagawa pa noong panahon ng kanyang ama na si dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr. Ang sabi ng Pangulo sa kanyang SONA ngayong araw, hindi lang dapat nasa NCR yung mga ospital na pinapagawa na ganito. Kailangan din magpagawa doon sa mga probinsya na marami rin maseserbisyo ang mga Pilipino. Pangalawa na yan, siyempre yung agaran tulong sa mga kababayan natin may hirap. Kaya inatasan niya ang DSWD sa pamamagitan ni DSWD Secretary Erwin Tulfo na gawing simple yung pamamaraan ng pag-abot ng tulong sa ating mga kababayan. Dahil sila yung mga nangangailangan agad-agad. Pangatlo, ang bansa mo natin sa Southeast Asia, may isa sa pinakamataas na singilin sa kuryente. At napag-usapan din po ang sektor ng enerhiya sa SONA ng Pangulo. Kung saan sinabi niyan, maghahanap ng maraming alternatibo na pagkukuhanan ng enerhiya ang ating bansa. Consider, of course, meron na tayo ngayon yung solar energy, wind energy. Yes po, tama naman, no? Yan. Para na rin, pababa naman yung bayarin ng publiko, lalo na lahat tayo kumukonsumo ng elektrisidad. Oo, at saka hindi lang daw yung beneficyo na hindi lang para sa mga household, even syempre dun sa mga gustong mag-invest dito sa ating bansa. Kasi kapag mababa nga naman ang presyo ng kuryente, yan ay isang invitasyon na mag-invest dito sa atin kasi yung cost bababa. Na ako naman, Audrey, ang napansin ko sa talumpating dun sa unang SONA ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr., pagdating sa pagtugon sa isang problema,
sa Department of Human Settlement and Urban Development. Parang mayroong mga emergency shelter doon sa mga kababayan nating nangangailangan. Ganun rin kapag pinag-usapan yung papalapit ng face-to-face classes. Kasi kapag face-to-face classes, nandun usapin ng bakuna at ng booster shot. Yung direktiba niya hindi lamang sa Department of Education, even sa Department of the Interior Local Government. Kasi kailangan mas mapaigting nga naman yung mga vaccination drive. And of course, ito, pansin mo yung pagbibigay niya ng importansya sa digitalization. Yan yung isa sa mga madalas na babanggit ng Pangulong Marcos Jr. Hindi lang sa zona nito, pero sa mga nagdaan niyang pronouncements. And the ICT is there. May direktiba siya na tulungan ng iba't ibang mga ahensya para nga sa pag-digitalize ng kanilang mga data and even inventories. So yung kanyang mga naisip para sa ating bayan, kailangan talaga magtutulungan ng iba't ibang ahensya to achieve the goals set by the Marcos administration. Of course, kaya sinimulan ng ating Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang kanyang talumpati sa ekonomiya, sa pagtugon sa ekonomiya. Well, alam naman natin, binuo niya ang isang magaling na economic team para tutukan ang pabango natin ng pagbango ng ating ekonomiya mula sa epekto ng pandemya. Ngayon na rin, of course, napanggitin ng Pangulo, as expected, yung pagtugon sa food security, sa pagpapalakas ng produksyon ng agrikultura. Pero baka yan nabanggit na rin ng ating mga kasama si Audio at si Angelique. Pero ganyan pa man, mga kababayan, sinabi nga ni Pangulong Ferdinand Marcos sa isang panayam na makailan lamang, may panalangin siya na siya ay magtagumpay. Dahil kapag siya ay nagtagumpay, ang Pangulo, ang gobyerno ay nagtagumpay, ang magbe-benepisyo po dito ay ang taong bayan. So tapos na yung unang State of the Nation address ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Siguro simula bukas ay patuloy na tututok po ang taong bayan sa mga pagpapatupad ng mga konkretong hakbang na ang ilan po inabanggit na nga po ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa kanyang sona para maisakatuparan ang mga naisin po ng Marcos administration. Sa puntong ito ay let's turn it over sa ating mga kasamahan dito sa House of Representatives, syempre si Aljo Bendio at Angelique Lazo. Okay, maraming salamat, Diane at Audrey, sa inyong mga pagdalutin ninyo at pagtulog sa ating Ayan guys, so 'di ba? So napakaganda. Thank you Cherry Blossom. So ayan, gawin ko ng 3 hours para po ayan. Para that's all. Pangulong Ferdinand Marcos Jr. bilang Pangulo po ng Pilipinas at sa bawang administrasyon ito. Ayan, okay. Tatayaan, bagong leader, muli tayong sasandig sa likuran ng Pangulo kasabay ng panalangin na sabay-sabay tayo makabangon muli. Oo nga po. Kaya ng kanyang sinabi sa kanyang inaugural speech, ang pangarap ninyo at pangarap ko, one dream, one leader, one nation. At ang pagtupad sa mga pangarap ay hindi kakayanin ng isang tao lang, kaya bilang isang mamamayan ng bansa. Ayan. O tama po naman, no? So ayan guys, 3 hours na po ako. Thank you so much po sa mga talagang nag-stay dyan at nag-support. Salamat, Virgin Waray. Alam ko, andyan ka pa. At sino pa yung isa dyan? Ayan, dahil pangatlo ako. Salamat talaga. Salamat. Sino kaya yung andyan na isa? Ayan, thank you talaga po sa'yo. Sa yung pag-stay dyan. Para sa unang sona ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Yan. Yan, maganda po talaga yung sauna. Best sauna sa lahat. Sa lahat ng naging presidente. Best sauna talaga yan. Are you ready? The most mind-boggling, brain-racking, and exciting educational quiz show is about to launch on Philippine television. Watch for it soon on IPC. No. Pagdating sa usaping manukan, isa lang ang kinikilala ng bayan sa mga impormasyon na kailangan sa pagpapalahi at pagpapalaki at sa paglaban at kalusugan. Ito ang programang kompleto sa eksperto at numero
puso ng sabongero. Ang number 1 sabong show ng bayan. Sabong TV, Linggo, alas 7 ng umaga sa IBC 13. Uy, ganun. Serbisyong medikal, legal, outreach programs, at mga isyong kailangang tugunan at ibaba sa komunidad. Ang hatid ni Rose Solahon sa Ayan. Hello. Thank you so much guys. Mag-end na po si host. And thank you so much. Bye-bye. Thank you sa dalawa dyan na kasama kong nag-stay. At sana ma-support ko rin kayo sa inyong mga live stream o kaya premiere and everything. So, Virgiline, nandiyan ay si Waray, Virgin Waray. Thank you Salamat po. At saka sa isa pang nandyan. Thank you so much. Thank you. End na po ako guys. Thank you so